dito po sa Pilipinas, wala akong nakita ibang produkto na quality. Mas mataas ang standard ng produkto kung di salto lang. Yung mga gamit nila, moderno yon For the good quality ng salto products, hindi nila pwede pabayaan yon Sa akin, yan ang napaka-importante, no? quality talaga. Dito sa farm na to, we're happy to say na from breeding up to conditioning, we are powered by salto feeds. Walang comparison ng Galimax 21 pagdating sa breeding. Kaya kong itaya yung pangalan ko sa Galimax 21. Yung chick booster nila, dali mo palakin yung sisyo. Ang sisigla, tapos may mga balahibo na. May isa akong manok na baldado. Ginagamit ko yan sa Derby. Two class lang, la champion. The product itself has proven, every time na yun yung gagamitin natin, healthy yung mga manok natin. Ang customer ngayon, tumitingin na sa health ng manok. Pag mas healthy ang manok mo, mas pupuntahan ka niya. Kinakailangan makita mo lang healthy yung mula si hanggang sa maging stag na panlaban niyan. Puan ka na, eh, satisfy ka na eh. Satisfaction ko talaga na lumaki yung manok ko, healthy, sa tulong ng Salto rin. You're satisfied with the product, tapos yung samahan, parang pamilya. Hindi ako sisikat, hindi ako makikilala kung walang protect tayong Salto sa akin. Dahil sa protekta ng salto, naging ganito ako. Uh, monthly, meron silang training seminars para sa kanilang mga tao para mas updated sila. Kaya napakalaking bagay ng suporta ng vet ng salto. Lalo na nag -e evolve yung mga sakit ngayon. Eh. Yung farm visit, hindi siya once in a blue moon. Hindi, talagang may regular na pupuntahan ka talaga nila. Sa technical nila, nag-advise ng mga programa sa vaccination. I was offered by other companies, sabi ko, we're not getting any younger. Maganda relationship namin, why transfer? That would make you inconsistent. I'm happy, I'm happy. Before pa naman ako naging endorser, salto na rin talaga yung ginagamit ko. Tsaka kahit hindi ako endorser, ito pa rin gagamitin ko kasi tested ko siya. Humingi ka ng tulong sa kanila, readily may nila kasi nga, ang turing sa'yo is beyond as customer, di ba? o so, magaling din ang salto. Yung mga alas ng salto, talagang the who in the game power industry. Tsaka maganda yung kamaradi rin namin sa alas ng salto. I believe they wanted me to become an endorser to build me up to give me a pride Una ako ng breed noong 2012, medyo marami yung mortality ng sisiyo ko kasi wala pa tayong idea kung paano mag-alaga ng mga sisiyo lahat sa parte ng pagmamanok. Nagsimula ako mag-breed, ang mga problema ko dito sa farm, number one, tao. Number two, yung facilities. Number three, yung mga sakit ng manok. Mahirap mag-umpisa na nag-aral. Mas mahirap siguro kung hindi ka nag-aral etong pagmamanok gusto ka magbenta, medyo mababa pa yung value sa manok mo kasi hindi pa kakilala, hindi pa ka nakaano ng mga derby na ka-champion. So basically, I started as a backyarder and I'm still learning day by day, basically. And... Malaki-laki rin ang tuition fee ko sa pagmamanok hindi ka financially stable, mahihirapan ka talaga mag-survive, lalo na kung ganito karaming manok na. Sobrang challenge talaga mag-breed. Oh. mahirap mag-breed, lalo na pag walang, walang tutulong sa'yo, walang gagaid sa'yo, kung ano yung gagawin mo. Nagkandak tayo ng Bit Mission. Dinidesinfect naman yung farm. Gumamit sila ng Galimax 21. Nasihan sila at ngayon, marami silang napalabas na sisiyo. Sa kunting production niya, ngayon, unting-unting, Lumalaki. Contento siya sa produkto natin. Wala na siyang hahanapin pag iba. It was a good decision. I, I don't have any complaints with Salto that the service is very good. Malaki ang pekto sa farm ko kasi dumami yung manong ko, naging healthy sila, tumataas ang winning rate nila. Nag-increase ang sales ko dahil sa produkto nila. Ang kagandahan ng Salto, hindi lang maganda yung feeds, pati na rin yung service nila. Noong gumamit na kami ng farm management ng Salto, tapos yung vaccination program, feeding system, and feeds natin, vitamins, We are a lot better than we used to be. I believe Salto will go a long way and dominate the market. Hanggang may production na Salto, Salto pa rin ako. Quality yung feeds at saka maganda yung servisyo nila. Panalo. Masasabi ko talaga na partner for production ang Salto. True partner for production. ito sa Salto no masasabi ko na isa tayo sa mga pioneers Nung araw no uh, hirap talaga lalo na yung uh, company bago pa so hirap tayo sa supply ng Salto that was i think nine or eight years ago kasi nagsimula pa ang Salto uh, Nung araw na yon uh, nakumbinsi ako ni uh, Mr. Romel Teng na subukan ang Salto so sinubukan ko No, nakita ko maganda yung resulta kaya uh, nakumbinsi ako na gamitin ang product na Salto. Well, nung uh, yung unang mga produkto ng Salto is I think GaliMax, yung maintenance feeds natin. So nakikita ko, balansi siya, hindi masyado masapola yung manok natin Unlike yung feeds natin dati na magkamali lang tayo sa measurement Medyo mabilis magsapola yung manok natin Mahirap ihanda sa laban yung masapola na manok ma Matagalan tayo bago natin sila mailaban Well, umabot talaga sa panahon no, na nag-full time na tayo sa salto dahil uh, doon nag-umpisa ako magmanok dito. Ang hirap talaga ma mabuhay yung mga sisew natin. Dito, uh, extreme kasi yung uh, panahon natin palagi. Pag malamig, malamig. Pag mainit, mainit. So, yung salto na come up na meron na siyang immunodigest. Alam naman natin na killer talaga sa mga sisew natin is yung mga coccidiosis. So na -pre prevent siya. So nung time na 'yon, na listen yung pagbili ko ng mga gamot dahil sa feeds. Kaya nga sabi ko, ang salto, hindi naman tayo uh, nag-produce talaga ng champion sa ruweda. Kung di yung naiproduce talaga ng salto, is yung champion tayo sa production. Dahil yung salto, natutulungan talaga yung mga manag natin na uh, magiging healthy siya. no uh, Sa anumang panahon, no uh, makikita natin na uh, yung feeds natin dahil na din sa makabagong teknolohiya, no, ah, maintain yung quality ng feeds natin. So doon nakita ko na maganda talaga yung resulta sa mga feeds ng salto. No? Katulad natin na medyo busy, yung mga feeds ng salto is ready mix. Meron doon mga ready mix feeds. No? Hindi na mahirapan tayo mag-calculate na bibili ka pa na ilang sakong concentrate, mix mo sa ilang sakong pellets dahil yung Galrimax 2 Plus natin, halimbawa, pwede mix feeds na siya. So, yun na lang yung i-maintain natin diretso sa mga manok natin. Sa totoo lang, no, marami tayong uh, feeds dyan na would you believe it or not, uh, stag pa yung manok natin, nagkasapula na. So, isa yun, hindi, yung, hindi well balanced, hindi well mix yung uh, feeds natin. Sa mga sa ready mix maintenance feeds natin, tulad ng Galimax 2 Plus, yung gawin na lang natin, gawa na lang tayo ng mga measuring cups, yun na yung ipapakain natin sa mga manok natin. Bilis pa ng trabaho, efficiency andun pa. Magandang araw mga kasalto. So welcome na po uli sa another po natin isang episode na naman po tayo ng uh, Alas ng Salto webinar. So last week medyo nagsasalitan tayo ngayon na usapang pagmamanok, more the technical side. Tapos ngayon naman ay Alas ng Salto. So mag feature na naman tayo ng isa na naman po ating mga guests ng mga Alas ng Salto. So yung mga Alas ng Salto niyan ay hindi po nilang basta-basta mga ano, yan, masasabi nating ordinaryong magmamanok. So yan ay eh, nakaabot talaga ng na mga achievement na yung karamihan sa atin ay mga pinapangarap. So nakagawa ng pangalan kubaga sa industriya. So yan po yung mga tao natin na uh, kinakakasama na natin madalas sa mga webinar upang magbigay mga dagdag kaalaman. Uh, Base sa na naging experience nila kung paano sila tumuntong sa ganung level. So ito po yung guest po natin. Nakita niyo yung konting video kanina. Siya po ang uh, isa naman nating guest ngayong araw na ito. Ipapakilala uli yan ng aking uh, kasama na Coach Mamia kung sino po itong uh, sino po itong pinaka-guest po natin nito. So magandang araw mga kasalto. Uh, hopefully po lahat po ay nasa mabuting kamay. Pakinggan niyo po ang ating magiging usapan ngayong araw na ito at uh, pagkakataon po madagdagan ng ating kaalaman basis sa mga kanilang experience o sa kanilang mga kaalaman na ibabahagi sa atin. At mamaya may pagkakataon din po tayo manalo ng mga pag, uh, pa, freebies ng mga sako ng mga patuka at of course yung ating Sagre genetic o galing mga galing sa genetic factory. So hindi ko na bisado pa bago po ang lahat, bago tayo magsimula. Of course po, mga kasalto, i, eh, yung ating mga usapan ngayon ay i-share po natin sa ating mga kaibigan. So para mas lumawak yung ating maaabot uh, maabot in terms of pagbibigay kaalaman. So paki, ano na po, paki-like and paki-share lang po do sa ating mga kasalto upang mas marami po tayong sama-samang makikinig at matututo ngayong araw nito. So ito po ang kasama ko ngayon. Ito ako, ito mga proud ako na masasabi ko talagang hindi ito basta ordinaryo lang na magmamanok. Ito yung isa sa, before kasi tawag sa aming game fall specialist, ng area na yan. So ito hindi na sa pagmamanok, sa pag-breed masasabi mo na maalam. Ito lalo lately ay nag, uh, ano, ano ba yung pinaka-word, ay nagkakamit. Nagkakamit ng championship ngayon la panahon ng pandemya So with that, masasabi mo, yung consistency ng performance sa manok niya from breeding hanggang itong condition niya hanggang through the pit ay makikita doon lalo sa mga lugar na pinaglalabanan niya. So hindi ko na patatagalin. Uh, ang idol po ng uh, Negros at Iloilo hanggang Dumaguete o hanggang sa area niya, uh, pinapakilala ko po ang aking co-host ngayon, si Alger Yekyek. Good morning, Alger. Good morning, Doc Arbin. Magandang araw sa mga kasalto natin dyan. Hola, cool <laughs> yes. <laughs> ngayon, yes, man. Doc Arvin, mabigat tong ano natin, mabigat itong guest natin ngayon. Nako, it, isa ito sa pinakakilalang kilala, hindi lang sa dito sa Island of Negros, kung hindi, sa buong Visayas, at Mindanao at ito. Mm. -hmm. mabait. Very humble public servant So, wag natin patagalin i-introduce na ba natin yung ating na yes. guest? Na, mo na walang iba kundi si nag-iisang uh, napaka uh handsome, napakagwapong <laughs> mayor ng Canlaon City, maki makisig, mabait, Mayor Alas ng Salto. Chubasco Batchok Cardinas ng on Peak Game Farm. Nako. <laughs> Grabe ang intro. Sa pangalan, well, pa lang, eh. sa pangalan pa lang mga hula kasalto. Nako. Diyan kayo mabibighani. Kita nyo naman sa achievement na yan. Actually, yung mga achievement na nalagay natin, kung ano lang yung na-remember niya. Actually, sa dami, nako, hindi nga natin masulat, ni ko na nga masulat sa papel eh. Sabi ko nga sa kanya, kung ano lang yun na-remember mo noong year na yon Huwag natin patagalin mga ka salto Ula, achievement ng ating alas ng salto na si Bacho Cardenas. Ito na yon 2017. Medyo malayo no? na Wala pa itong pandemic, ano? Uh, Gibano champion. 2018. Himamaylan. I think ito yung parang Invitational Derby ng Himamailan 2018 and then uh, 2018 Nonoy and Toto Cockpit sa Bakulo, ano sa talisay City Negros Occidental and ito mabigat na uh, kung sa ano pa ito ito yung ano pang uh, dumag uh, Miss Dumagiti 2018 Dumagiti Fiesta Champion and year 2000 Pulanggi, sports complex, double champion. Imagine, double champion. Meron ba kayo dyan, mga kasalto? Ito, walang iba, kundi si Mayor Bacho Carderas, double champion pa rin ng, ano ba to? Hindi maka. Kaamulan kaamulan Festival, five-cock derby. Mandawi, five-cock derby champion. Yan. Back-to-back, -back international derby runner-up. Nine Derby runner up NNSI, runner up. Nako. Saan pa kayo? Mayroon pa nga dito. Pakakulangin yung oras natin sa pagbasa uh, ng mga achievement ni ng alas ng salto natin na si Bacho Cardenas, mga kasalto. Odo Carben. take. Pakilala muna. Sinabi mo na. Ay, ito pala. Walang iba kundi si Mayor Si Basco Bacho Cadenas. Yeah. <laughs> Thank you so much. <laughs> welcome uh, Alger, welcome your, uh, Alger no, my good friend, uh, Algeria Alger no, nung nag-umpisa pa ang sabato, yeah. kasama ko na to. Uh, Dok Gra po, uh, magandang uh, nababading sa iyo mayor na si ano eh si Alger sa pagkaka-intro sa iyo eh gwapong gwapo <laughs> sumusubaybay siya kasi Ito sa yan? atin nung araw pa <laughs> ano Dok? So, okay, ah, magandang pero... hapon din po sa lahat ng mga kasalto natin magandang hapon yeah. so parang name. mayor parang isa ano sa video kanina uh, masasabi natin isa ka pala sa mga parang pioneer na uh, ano nag-i-start ang salto actually uh, Dok, doc no uh, hindi pa na-employ si Alger sa salto no Uh, nauna na akong napasok sa Salto dahil nung araw, ako lang yung uh, taga-Oriental na lumalaban sa Bacolod, sa Occidental. Mm -hmm. Kaya doon kami nagkilala, nila Boss Romel. So, yun, uh, kinausap nila ako. At uh, sa awa ng Diyos, no we've been partners for almost 15 years or maybe you know, since, since Salto started actually. mm. -hmm sa so, so mga pioneer year 2010 mm -hmm. 2010, nandiyan na yan siya siya yung mm -hmm. pinakaunang guwapo ko okay to may <laughs> may kasama na yung guwapo dito medyo <laughs> duda na ako sa iyo diyan Kinakabahan na ako sa iyo ha <laughs> pero by may kasi dito ni ni Alger nung araw yung tinatawag ko Fernandez eh mm -hmm. <laughs> ng blacks, Uh, mm. na mga blocks. kasi mabilis pumalo 'to si Alger. Mabilis pumalo 'to. <laughs> <laughs> Meron konting ano, konting uh, history. Uh, ano yung paano naging orientation mo sa panabong bakit ka napasok sa ganitong industriya? Ah, okay. Uh, yung history ko sa panabong, uh, actually when I was grade 1 to be exact, you no. Know, uh, tinuturuan ako ng papa ko. So nung grade 1 ako, uh, I have 50 to almost 100 accords, you no. Know? So hmm. Mm, pagkatapos uh, when my father uh, passed away, uh, he left me with a bloodline, no itong Bruce Barnett natin. Uh, that was year 2001. Uh doon ako nag-serious breathing. So from uh, then 2001 up to now uh ganito na, uh, ganito na yung uh, nakasanayan natin and I mean it's very uh, uh ano uh, masasabi natin na I'm very proud na during my start of breeding, andun ang salto, no, sumusubaybay sa akin. At umaalalay talaga yung salto. So, yeah. Kaya andito taman, din tayo taman. ngayon sa industriya. Tamang tama yan. Medyo marami tayong mababanggit kung ano yung mga naging benefits. So, para at least medyo may idea din yung iba na first-hand information ng mga paggamit ko. Ano yung, ano yung nakikita o na-experience sa paggamit ng ating mga patoka. Okay? So okay. yan po si Mayor po no uh, kanyang history parang nasasabi natin nasa history na nasa linyada na. So bro, ano pa lang from his father talaga magmamanok na eh uh, siya na din nagtuloy, nagdere-derecho. and of course pabe pag-uusapan natin yung kanyang mga linyada kung ano yung mga linyada na nagbigay sa kanya ng ganung katakot-takot na achievement na may mga back-to-back -back. so yung double champion. Ba hindi gano'ng kasimple yon. Yung mag solo champion ka lang isa ka lang pero mga ano pa yung double champion ka pa. So iba ang ibig sabihin ng mga manok at uh, yung mga pamamaraan mo sa pagpalaki at paganda So, Mayor, start na tayo siguro sa pinakauna yes. nating ano, yes, discussion. Yes, Kilalanin natin ang manok ni Mayor batok So, uh, okay. Next slide. Okay. So, ano yung, Mayor, ano yung mga linyada na gamit niyo sa inyong manukan at ang mga kwet nito? So, next slide. Sige. Paala ka na rito, okay. Mayor. <laughs> okay. Yung uh, unahin natin yung uh, Bruce Barnett uh sweater natin, no? mm -hmm. Uh nakuha ko 'yon uh, my father uh, gave me last uh, I think uh, 1999 or year 2000 uh, before he passed away uh he imported it no when Bruce Barnett uh, is still working with the Blackwater Farms no kasi yes. nung araw si Bruce Barnett nagtatrabaho siya sa Blackwater Farms farms nila Carol so that is the first time that I acquire uh, the Bruce Barnett opossum Sweater. Then sa kasagsagan din na kasita, kasikatan ng idol natin, uh, si Mr. Sonny Lagon last 2001, uh, bumili ako no, ng uh, uh, Bruce Barnett Sweater kay uh, Mr. Lagon. So yun, uh, dinidid binid, ko yung dalawang strain na yun. At uh, nakapalabas ako ng mga uh, linyada na very competitive in the pet. Actually, during that time, I fought them straight. na no? Straight Bruce Barnett uh, sweater. No? And they gave me a very uh, impressive record during that time. Now, uh, as time goes by, yung challenge talaga as a breeder is on how to maintain the bloodline. Kasi meron mga breeders na... Uh, ma, ma pagaganda lang la in just one or two season pero itong sa atin since year 2000 up to the present ito pa rin yung baseline ng farm natin so yun yung uh, kung masasabi ko na pinaka-challenge as a breeder kung yung gamit mo na patuka o yung feeds mo hindi ganun ka kaganda so hindi mo rin mami ang bloodline mo kasi First things first is uh, health of the rooster. Eh. I always believe, Doc, na, pati si Alger and Jan, for a toughest competition, you really need a healthy rooster. So, kailangan mo rin na magandang patuka. No? Kahit anong galing pa, anong uh, ganda pa ng uh, strain mo o ng bloodline mo, given na they can compete, but if health, is not on your side, you cannot compete, especially now, no? especially now that the technology is really advanced, no? the weaponry is really advanced, so hindi ka makakumpit. So, uh, iba talaga ang factor ng magandang feeds. No? So, yun yung, yung masasabi ko na sa with Salto, for more than, uh, I think, 12 years na kung gumagamit ng asalto, no, uh, salto uh, meets my uh, expectation no sumobra pa nga sumobra pa nga kasi ngayon uh, iba na yung system ko kasi dati Dok, no yung breeding system natin para mihan ng inahin ay ngayon konti lang yung inahin ko but i produce uh, more than 2000 kita naman nila ni Alger noon yung uh, sistema natin uh, makaka-savings ka pa sa patuka no at saka yung uh, mga inahin mo nagagamiten konti lang no? dahil ah uh, uh, the feeds is well balanced no uh, gumagana talaga mga itlog yung mga si uh, inahin natin so, yeah parang you produce more and mas marami ka nabubuhay with minimal um, amount ako parang yes, dati kasi niya dance sa dami na lang na iniin para maraming itlog marami din at kung ano yung matitira so hindi na ma-maximize yes. parang gano'n na lang so ngayon oh, hindi ma maximize pa, oh. hmm. so ito Ayun, lang ang mo kaya mo na i-produce ng ganito karami yeah. Yes, yes. Uh, kasi nung araw, kung if you want to produce uh, 2,000, mag-inahin ka ng uh, more than 100. No? Pero yung itong yeah. sistema natin ngayon, and with Salto, with uh, Galimax 21, no, uh, na -ma maximize natin. So I just use, uh, as of now, to be exact, 36 uh, brood hens, actually. And I am producing uh, 2,000. So... Simply lang. simply lang, provided yeah. that you have the best feeds uh, intended yeah. for your breeding. Good number of eggs, good number of CCU, good numbers of survival up to the finish. Yeah, okay. Good numbers of fertile eggs. Yeah. Good numbers of fertile eggs. Also, uh, good number, good numbers of hats, definitely. Tapos yung numbers mm, yes. niyan, baliwala yan. Kung hindi rin magpupush siya ng mabuhay hanggang sa dulo, di ba? Uh, no, CCU yes, lang yan. Yes. So, yun ang Cicium isang lang. naging advantage. So, you know? so, so from kung CCU to her halos kakaunti ang nagiging mortality. Yes, do. Kung baga, uh dito sa Salto, walang ano, walang remembrance kasi paminsan-minsan yung mga biroan ng mga breeder, ayan, eh, nagpo-post at early stage baka remembrance lang yan dahil hindi na um, aabot <laughs> ng cord. <laughs> Wala na. Kwento na lang. Kwento eh. <laughs> na, na lang pala. Yun yung mga ko dati. <laughs> Ang kasisiyo na lang pala eto it, so ba ito itong Bruce mo uh, curious lang ako kasi ako alam, alam ko rin nang may idea din ako kwento nito mm. uh, sa fellow breeder mo din kasi yung ganyang kwento yung nandoon pa siya kay ano kay Blackwater may parehas tayo eh yes. uh, si oh, Sir yeah. Patrick isa sa mga ganyan uh. nakuha niya rin before nung nandoon pa siya uh, ano yung characteristic mm. nitong possum na ito, na Bruce Barnett possum uh, bakit mo sa tingin uh, it is parang different from other sweaters na nagbigay sa ng ganyan palalo no? uh, ano yung ano yes. yung katangian niya Yes, the characteristic of the possum sweater, they are very well known that they throw a lot of feet. And they have the speed. No? They have the speed of a black fowl. So yun yung kagustuhan ko sa Bruce. eh. Maraming paa, tapos uh, uh, merong uh, speed na katulad din ng mga black fowls. No? But uh, the bros, no? ang problema lang sa bros, medyo hindi siya ganun kaganda yung mga katawan nila. I iba sa mga manok ngayon na uh, yung bruce lang medyo slender siya pero ang kagandahan naman yung cutting niya kahit marami yung paa niya binabato andun yung cutting niya at saka hindi siya masyadong uh, mahaba no uh, bruce is mid no they are mid uh, station uh, rooster but as of now as uh, yung kumbaga yung evolution ng sabong bumabago through a very selective breeding no napalabas na rin natin na uh, medyo roundhead type na yung mga tindig nila for some infusion. But uh, to be honest, no, I have really my Bruce uh, line na since 2000, year 2000, wala talaga infusion. So yun lang yung ginagawa ko. Yun. Doon ako kumukuha ng uh, mga mga material grade roosters, sila na yung binubrood broodcock but they are the producers so ganun lang yung gusto ko sa brose doc uh mm -hmm. until now they maintain no ang yung yung vigor nila andun pa rin. so could you imagine 20 years uh and still the rooster is still producing no yung mga linya na yun so yun lang yung gusto ko sa brose and they have a very long livability mm -hmm. yun mm -hmm. lang yung gusto ko sa brose talaga Parang marami kasi nagsasabi pag uh, binubreed mo raw lalo for a long time ang mga sweaters nasisira eh kasi hindi daw siya ganun ka-solid. So, itong Bruce uh, proven in 20 years na may maintain mo so, it means ito is one of the solid blood din talaga ng mga sweaters. So, well-known yes, naman yung breed, di Yes, every breeders has this secret but to share uh, lang, dokno I made three to five families of my Bruce Barnett. I do not ah uh, Use ay di back breeding ng back to mother back to father uh, wala na akong sistema na ganoon na yung ibalik mo seven times na kung ah uh -huh. uh, hindi hindi na yung sistema natin so i just have five families then i just breed them uh back and forth back to uncle back to auntie so ganun lang ay hindi talaga yung deep uh line breeding ay, mm -hmm. hindi talaga ganun huh? Kasi iba-iba so, pala. So hindi siya very very close in breeding. Oo, yung ginagawa lang natin, Doc, yung nag-umpisa kasi, uh, I choose the hen that lays the golden egg. Kung, kung baga, nung una kasi, uh, I produce five hens eh. So, ginawa ko, single mate lahat yon So, yung mga markings ng anak nila pa iba-iba. So, kung sino yung uh, hen na nakapaglabas ng maraming winners, at saka hindi lang winners at saka yung mga nagpafast skill doon ako nag -umpisa. so kinal out ko na yung apat so doon ako nagumpisa sa isang inahin na nag-produce ng maraming winners at saka almost fast skill yung mga anak niya then gumawa ako ng uh, family ng mga anak niya so i choose five of the best tags no during that time so doon ako nag uh, breed lang uh, doon lang. So, hindi na ako gumawa ng uh, pabalik-balik pa. Mm -hmm. So, selection through performance pala. Ang, ang ginawa mo mayroon, no? Oh, yes. Uh, kasi uh, sa, sa labanan ngayon, hindi naman uh, assurance mm -hmm. na kung puro talaga yung manok mo na ibalik mo seven times, five times, siya yung dominant sa pet. so mm -hmm. Iba lang. Yung, yung sa akin lang yung phenotype hindi nawala at saka yung characteristic andon So, yun na yun. Ah, uh, wag mo nang alaliman uh, pa. <laughs> so, yun ang advantage nito ako. One of ano rin ako eh, fanatics for the mga possum sweaters. Eh. So, alam ko, doon yung cutting. Uh, before yan, Mayor, yung nag-start siya, kila Bruce, medyo, alam ko, most likely, yung mga katawan niyan saka balihibo. Medyo buhagag sila, ba? Mostly, buhag. hindi sila, ano, yes, yes. buhagag. Mm -hmm. Tapos, misan, parang, sinasabi nga niya, medyo putol daw yung pitso, yung originally mga ganyan. Oh. No, hindi sila mahaba yung pitso, medyo putol. Medyo mahaba, medyo putol. Tapos, ah, mm -hmm. uh, yung mga ano nila, pakpak nila medyo pababa. O, hindi oh, medyo masyagong... back wings, medyo laylay na oh. konti. Kung baga, oh, oh, oh. yun yung sabi nila mga sinaunang manok. Oh, old school. <laughs> Pero performance uh, throughout the years, initially nung nilabas sila hanggang ngayon, andyan pa rin, ginagamit pa rin natin mga breeders. So yun nga sabi ni Mayor, so that would separate yung mga true breeders from the mga breeders na medyo parang uh, inbred, bili dito, to maintain a family. Uh, yung strain na yan, yeah. kung baga, to maintain a bloodline for such a long time, like almost 20 years, ka, sabi nga naman yun. Yun ang challenge. So, yun yung sasabi ko na parang ikaw totoong ano, uh, kapuso. Ang kapuso ay pagbibreed din. yan ang magagawa mo. So, hindi masisira. So, yun kagandahan kay Mayor. Meron kayong mga five families na pinag-intermeet na lang. Uh, wala naman masyadong ano ha, back to papa, back to lolo, back to <laughs> kalululuhan. Wala yeah. masyadong shadong ganoon. Wala na. Uh, I've been into that style of breeding, uh, doc, but uh, it doesn't work well with me. And I believe all the breeders knows it, uh, sa totoo mm -hmm. lang. Alam niya ng mga uh, mga batikang breeder. So, ah, uh, 'yun 'yung pinaka-challenge talaga, but uh, to share with uh yung pinaka-secret siguro doc, No, I'd love to share this with the audience. Uh, Mayor, naglag ka? Okay. Naglag siya, naglag. Naglag mm si -hmm. Mayor. Okay, Abang, while waiting for it, i-message mo si, ano, si Mayor. Jer, kamusta ito yes. mga... Uh, posom, uh, performance ng mga possum nowadays ngayon din sa ano, mga laban ni Sir Bachok. na inaantay natin. Okay yan, okay yan. Uh, kaso lang, ano, na, daming bumibili dyan. Kahit niya, <laughs> ano, may bumibili, sana hindi yung magbibinta. Kaso lang, ngayon, sobra-sobra. Sobra-sobra uh -oh. yung production niya. Wala na mga lagyan. So, nagbinta siya. But, doon lang sa mga close niya, na friends, na hmm. pwedeng kumuha sa kanya. Eh ngayon, uh, naglalaban siya pero hindi na masyado kasi online eh. Yung hindi hmm. siya, tsaka busy siya sa ano, Kanlaon, <clears throat> managing sa city. Yung naglalaban na yung mga manok niya, pinapakuha lang doon. O, oh, kayo na maglaban. No? Eh, ito yung, ano nyo, sila na yung mag-ano, yung mag... Uh, Finance. Uh, Yes, mag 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 ano mag uh, prepare ng manok lahat. Patuka natin. Mm -hmm. yung mga taon na niya yung nag, ano, naglalaban. Ah. Okay. Mm -hmm. Ano lang natin no? Bakit na drain hindi na Nakaano Naka, ba sa cellphone? Hindi na siguro no. Anyway, Ito mga kasalto just a uh, quick ano lang uh, parang kilala ko kasi dito sa mga manok nito to mga poso. ah uh, isa sa mga ano ko masasabi ko mga idol ko na pinagagalingan din ng posom Uh, hindi ko alam na halos parehas pala silang kwento ni Sir Patrick Puno. Si Sir Patrick Puno, one of the parang breeders sa kinala sa mga posom. So sabi ko nga, ganun yan initially before eh. Talagang uh, medyo may buhagag sila, medyo maiksi. iksi. Tsaka yung sukat niya hindi masyado matatangkad kumpara ng mga spero. In terms of cutting, napakaganda ng cutting ng mga ito. So, yun yun kwento ni Sir ni ano ni Mayor na galing din kay Bruce na noong nagwo-work pa siya kay ke kay Carol sa Blackwater noon. Ayun din yung time na nakakuha din sila niyan ano din sila Sir Patrick niyan. So halos pareha sila. So most likely yung, uh, mismong strain na bloodline noong time na pareha sa pareha ito. At yun din na nagbigay ng maganda rin mga performance din sa mga alaga din ni Sir Patrick noon. So si Patrick po sir, uh, yung sa Dominator Game Farm. Kaya yun ang isa sa mga binabalik-balikan din ng mga breeders. So, yung authenticity in terms of para mga old school na mga sweaters, lalo na yung mga Bruce Barnett na posom, ito pala makukuha natin. One, of course, will be Patrick Puno, si Mayor Bacho Cardenas, another din pala yan. So, uh, mamaya, alamin lang natin uh, kung mayroon pa silang available na po pwede natin i-share para doon sa mga interested. Pero definitely, lalo sa ngayon labanan, uh, mga posom sweater, ito yung mga typical din na po pwede po po doon sa mga online na nilalaban. Okay. Sino di, 'di ba si Mayor Angara, 'di ba posong din 'yan? Ah, uh, meron siya but more on the ano siya, kay ano 'yan, kay red galing 'yung ano niya. It's more the 5K tsaka ano. Ah, okay. No. Pero uh, meron silang kawing na sinusunod. Uh, pero kasi naman ang mga 5K, generally daw ang 5K it was really believe na it was a combination of the possum and a yellow legged like dot. So may certain percentage 'yung yellow legged dots na naka-incorporate do sa posom. Kaya ang 5K may ano eh, may, ang cutting nandun pa rin. Yan din sa sa mga bloodline na well maintained. Eh. Wala ta si Mayor na ano. No. Dali lang mga no, Let's uh, wait for ano uh, Sam. Uh, Jer, paki-image mo lang si Mayor. Eh ko na. Okay, paki ano Matawag mo Matawagan lang. Tawagan ko na. Oo. Oh, uh, Antay lang natin mga polo sweaters so mga pang sweaters talaga typically nowadays lalo sa labanan ayan ah you're there yan okay and do ka sa secret na nung nakat ka yung secret of yes. ano uh, yung, yung sikreto kasi doc na to maintain the bloodline and i wanted to share this with the young guns or the newbies in breeding kasi yung enrollment fee natin nung araw doc masyadong malaki sa totoo lang mm -hmm. Dahil hindi hindi tayo tinuturuan ng maayos, no. Ah, uh, ito uh, advice lang sa mga magbe-breed na kumbaga uh, to maintain the bloodline well, no. Ah, uh, sabihin na natin na yung uh, pulet na pinakagusto mo na siya yung kukunan mo ng linyada, yung gawin mo ah uh, you breed her no on her peak uh, season. So yung peak season niya wala sa edad kasi yan doc eh. Kung sa akin lang. Okay. So, yung peak season ng pulet is kung saan na lumaki na yung itlog niya in an appropriate no nga kasi yung iba pag sabi pulit 7 months old nagmamaterial na kaagad eh, yung uh, itlog niya masyadong maliit pa so hindi ka maka expect ng uh, uh, standard na mga season niyan kasi pag pulit nga uh, medyo maliit pa yung uh, itlog niya yung sa akin uh, I breed my uh, materials no when the uh, pullets became a bull hen. No, nakikita ka na yung malaki ng itlog niya, at saka yung season talaga sa breeding, uh, usually uh, yung season ng breeding nung araw, uh, ano eh, uh, February yung mga peak eh. Kasi kung nakikita hmm. mo through uh, natural selection yung mga langgam nanging itlog February to March kasi mainit na. So for survival purposes uh doon sila mangitog sa akin i ha I don't believe on that no I believe that the season really for the chicken na healthy sila is itong mga October November December kasi bagong lugon sila presko yung mga katawan mm. nila at saka very healthy pa so doon ako nag-breed ng material uh, purposes nung mga season na yan uh, starting october november december born so diyan ako nag-breed ng mga materials hindi ako nag-breed ng mostly mostly practice na ibang breeder na pag off season na so yung last pag na yung mga inahin mo niyan dok, eh so what can you expect for a eh, materials no nagaling sa mga uh, hindi na masyadong uh, healthy na mga inahin. So, better... Mga breed them na, di ba? <laughs> No. So, better uh, start breeding no, on the early birds. Kung baga, o, dun sa mga early birds, dun ka magpamaterial. So, piliin mo talaga yung inahin na sakto na yung itlog nila, um, malaki na. No, kung baga, uh, yung foliage pa kasi, tiwi pa kasi niyang itlog niyan eh. No, mm -hmm. Pero kung nasa ano na uh, large na so, yun na yun na yung pag mo for material purposes tapos pag calling din pag li liliit na siya so yun na rin ang pagkal mo Ako, uh, I am not really particular with the age of the hens for as long as they still perform then I I, I will use it okay so yan yeah, may mga tips na si mayor na pang ano yun Actually, second question natin pero it's more oh, okay. of the breeding Sorry. side na Diyan ko pala meron problema. At least yung flow mm. walang problema yan. So, may mga added tips na tayo. Ah, uh, lipat tayo dito sa kabila. Ano naman itong kabila? Uh, itong nasa kanan mayor yung ano ano tama ba ako? Ito, ito yung, yung Bruce, opossum, oh, yeah. Bruce. Ito Bruce, yung sa kabilang ito yung ito yung bago natin. Ito yung kasi kung baga kung sasakyan, uh, nag-iiba din yung modelo. So, this is my Raptor sweater. O galing kay uh, Mr. Larry Romero. No, ito yung uh, raptor sweater. Uh, this sweater uh, is with me for two year, a uh, three years. Uh, uh, three years na sa atin ngayon and so far so good sa mga sa uh, sabungan they are uh, heavily built no? Uh, ito yung mga sweaters na umaabot na mga 2-3 oh, some. medyo malalaki. Eh. sila medyo malaki sila because they have a McLean blood system so ito raptor sweater may mga maclean blood sila and they are very uh yung ginagawa ko sa kanila uh, kinocross ko sila sa bruce no? yung mga inahin ko uh, bruce uh high action kinocross ko sa raptor so and they are uh, really uh, doing well so, maganda tong raptor pang ano pang -infuse. infuse mo pang infuse mo para standard talaga yung lalabas pero pag if you're going to fight team uh, pure, anong anong ano, anong uh, mako-comment mo? Ah, uh, itong Raptor, uh, I fought uh, several uh, pure Raptor no uh, lately sa Stag. I fought a uh, five and four out of five wins. Uh, they they fly high. Actually, uh, Raptors are high flyers. High flyers uh, do not throw a lot of feet, but uh, Sharp no maganda yung cutting nila so maybe because of the macleans no they are power mm -hmm. so okay sila but the problem is with the raptors medyo malalaki talaga sila Dok. pag so uh, kailangan mong paliitin ng konti no kasi sa breeding yung uh, target natin na wala tayo masyadong reject kasi pa masyadong malaki reject na eh. masyadong maliit reject na kaya nga ako nag-breed ng sweaters kasi katamtaman lang 2-2-1. Oh, so, mga ganun lang. Eh, yung target naman natin na uh, yung maiproduce natin is yung standard roosters talaga. Kahit paano yan, yung production natin, libo-libo nga, pero ang dami ding basura. So, medyo alanganin pa rin tayo sa, on the business side. Yeah, yun ang ano eh. May target to parang lesser ang chances na maglabas. ng hindi, hindi, hindi magagamit at hindi may bebenta. <laughs> yun ang target natin yun. kasi parang ano yun, uh, that will add to the cost to produce kasi tapon 'yan eh sayang <laughs> di ba hindi siya babalik at tatambak lang sa atin mga breeder no uh, we will just breed yung mga roosters na hindi masyadong malaki kasi pag malaki yung rooster mo malaki din patuka mo marami din patuka mo sa so, pero kung maliit lang maliit lang yung pressure pareho lang naman di ba so <laughs> mas makatipid ka no <laughs> maliit na manok uh, maliit din pakain mo instead of breeding 100 so you can breed up to 120 depende sa budget mo kasi yung breeding talaga pag wala kang uh, extra budget for that uh, hindi mo na uh, paramihin masyado yung manok mo you just breed no in accordance to your budget Huwag mong uh, isugal kumbaga na i breed ka hoping na merong uh, bibili so masisira lang yung breathing mo hindi ka abot sa coding tama next slide so yun yung mga sample ng mga sweaters ni Mayor. ha pero uh, tandaan nyo ha pozo hanggang ngayon nandyan pa rin <laughs> mm. and mukhang ilang taon pa na hindi mawawala Mayor. tama <laughs> kung kung tingnan mo doc no uh, on the next slide mm. yun yung uh, yung picture na yun uh, 2000 uh, siguro 2015 yan. Ito yung bagong picture. Ito na yung possum natin kung makikita mo. Kaya yung sabi ko through a selective breeding, no, napaganda natin. Napaganda natin. Pero yung mga original niya, ganun pa rin. Kasi yung system ko kasi, yung mga, hindi naman natin masasabi pure. A pure possum lang no, from uh, Bruce Barnett. Hindi natin alam kung ano yung nilagay niya doon no Pero ito, yung ginagawa kong material grade, kasi yung ginagawa ko, Dok, yung breeder ko for battle cross, iba, usually three-fourths lang. Ito, ito na. Hindi ako nagbe breed ng pure uh, uh, roosters no, to come up with a battle cross. no I breed, uh, usually, uh, tinatawag kong material grade, three-fourths lang kasi makikita mo na yung uh, height na maganda, yung uh, mga buto na maganda. Ganda, pero yung characteristics at saka yung phenotype ng uh, pure mo, mababago mo in accordance to your likes. So yung ginagawa mm -hmm. ko, uh, three-fourths lang yung mga brood kak. So hindi ako nag-brood ng na mga pure kasi maraming lalabas basura pag puro eh. Only, pag nakapili ka ng mga three-fourths na mga magaganda, yung tipo na magaganda, sila yung nagamitin mo pang brood cucks. So, huwag kang mag-brood cuck na medyo alanganin. Nang dahil lang kay puro siya, siya yung i -cack mo. So, yung sistema ko kasi, iba yung producer, no, iba rin yung broodcock or broodstag. So, yung producer ko is the producer of the broodstag. Yung broodstag mm -hmm. ko is the producer of the battle cross. So, yun yung sistema ko na, kumbaga, uh, nakokontrol ko yung quality ng mga manok ko. Kasi, pahirapan talaga, dok, pag puro, I tell you. <laughs> Uh, Ay, may ng babae? Yung babae, uh, kasi yung ginagawa ko, Doc, uh, usually, three-fourth yung uh, yung, yung brood stag, yung babae ko is half-and-half. Half. So, whatever okay. I wanted to to infuse, doon yung uh, ilalagay ko. Kasi yung ginagawa natin, infusion eh. Kasi pag gusto mo mag ng sweater, karakteristik ng sweater yung gusto mo. So, infusan mo na lang. Lagyan mo na lang ng hatch for power and gameness lagyan mong konting round head or kelso, okay na yon So, ganun lang. Importante yung karakteristik ng sweaters, hindi mawala. So, when I breed, pag yung lalaki, sweater, yung babae, sweater cross din. Para yung mm -hmm. dominant bloodline, dominant karakteristik lalabas. Kasi mahirap pag iba-ibang klase lalayo ka at saka yung maraming chapsoy eh, kumbaga. Iba-iba oh. <laughs> ang kulay lalabas at saka iba-ibang ano fighting style mm. kumbaga. Uh, <laughs> Walang uniformity, yun consistency in uniformity. So, yun yan. So, yung ini-infuse ko usually, uh, I infuse them with Albany, yung uh, Bruce ko uh, infused with Albany. Ito yung Albany. Ay. Na, sa kabila ah uh, yes, uh, from Larry Romero then. No, ito ang Albany natin. No? it came from Green Gin, uh, Game Farm then from Larry Romero. Para yung kulay hindi rin mababasag. So yung itong feature nito is a 3 port uh, Bruce Barnett 1 port Albany na itong sa mm. right side, no? For, for battle cross sa pala ito na ano, uh, breeding. So, ginagamit siya for broodstag to produce battle crosses. Mm -hmm. na, pero yung mga yung tatay niya is a, a pure uh, Bruce Barnett yung nanay niya half Albany half Bruce so siya yung anak so doon kasi sa pure ipiliin talaga natin yung puro na maganda pa rin no, eh. hindi basta puro lang breed tayo ng breed no. yung ginagawa ko kung, kung nga doc kung puro na pangit na katay na kaagad kasi pag nagbenta tayo ay uh, yung customer gusto nila puro eh So, yung sa akin talaga, ina-advise ko, pag puro kukunin hindi ko ma-assure na magugustuhan nyo. Kasi yung puro ko, pangit na talaga. So, ito na lang, three-fourth shortcut ka na. Pero pag serious breeder talaga, yung determined to uh, have their own strain, so, kukuha talaga ng puro. Pero pinapaintindi ko kasi ah uh, hirap talaga daw pag puro, alam mo naman yan. No? Uh, Hanapin nila the... yung mga modern chickens do sa mga puro. do oh. <laughs> Doon ko compare Iko compare So, yung ginagawa natin, yung mga newbies, uh, ina advise ko, shortcut na lang kayo, huwag na kayong mag-aksaya ano mag, uh, aksaya pa ng panahon kasi ito sa akin nabasa na eh, paliguan ko na lang. Imagine 20 <laughs> years of uh, maintaining the bloodline. So, uh, sayang na din kasi uh, wala ka na mabibilhan ng mga authentic na mga linyada na ganito ngayon. Uh, just like... Uh, I've known New no, your kababayan see si the late uh, Joey Lapid no? he is really mm. a good breeder of Bruce possum no? so uh, happy din tayo uh, blessed din tayo na naka tayo before he passed away uh, pa salamat ako no to my friend uh, Mr. Wilson Ong who no, at and nag-facilitate no? so at least na na-infuse ko pa sa mga uh, posom awesome din natin no na mga uh, na acquire din natin no uh, through import nung araw kasi nung nag-import sa akin nung araw si Pete Rodriguez din doc no actually Pete ah, si Rodriguez pala. is the exclusive uh, uh, ano sa partner nung araw ni mm. Bruce and mm. and si Mr. Uh, Joey Lapid no siya yung nagtatrabaho no for oh, Pete okay, Rodriguez. Pete. Uh, in, in fact uh, sa narinig ko lang siya din yung nag-introduce kay Bosani doon kay uh, Bruce no nung araw. so kaya uh, careful din tayo sa infusion ng mga manok natin baka sabihin lang na ganun-ganon ay eh, nakakasira lang ng minyada so ga -ga ganoon <laughs> totoo yun, totoo kaya kailangan ka talaga sa kilala mo reputable talaga na alam mo na very authentic mm -hmm. pa rin yung line na nasa kanya mm -hmm. yung sa akin i just infuse my my Bruce last 2018. Uh, 'yun pa first infusion hmm. na galing kay Joey Lapid. Pero yung uh, mga original ko talaga hindi ko inulit kaysa ibang sweater. naka nakainfus lang sila pag Battle Crosses na. So 'yun hmm. lang yung ginagawa ko. Yeah, so ay pala shoutout, natin yung ating kaibigan na si Joey. Just a shoutout sa wife niya kay Gamay Lapid. So, uh, okay, oh, si Ma'am Gamay. Oh. Oh, Ma'am Gamay, morning, kumusta ma po pag nakinig kayo? Si Mayor oh, Bacho po. No, so, kumusta. Oh, yan, uh, yan yan ng, uh, yung yung man, yung, kalibang, ang mga... Hindi oh, oh, ang sarap magluto niya ni Gamay. Ang sarap magluto niya, Dok. Oh. Napakasarap nung ano niyan, yung kanyang, ano ba yun, yung kasaba cake. Ay, kasaba cake. Oh, yun yan. So, I hope, no, Ma'am Gamay is doing well. Kumusta po kayo? A strong person naman si Ma'am Gamay. Nag-move on na rin kahit pa pa. Nakapamove. Malakas ano. Andiyan kasi, alam mo, natuwa ako dyan kasi sa bait ni Joey Lapid. Kaya yung mga support din mga kaibigan ni Joey Lapid, nandun din wala siya, yung nawala siya sa wife niya. So, oh. ganun ka ba yun si Joey Lapid. Mga. So, si, si Joey Lapid is kilala sa mga high action. And of course, yes. yung mga infusion, yung mga bruise niyan. Yan daw yes. eh, parang ano yan eh, uh, parang coffee. Mag-asawa. Mag yan, no? so, mag-asawa talaga. Once you blend it, talagang maganda kalalabasan. Medyo hindi kanya ipapahiya, sabi nga niya. So yan Actually, yung, doc, uh, that is really my line. Ganito mm -hmm. kasi yung linyada ko is Bruce high action lang talaga ever since. Mm -hmm. No dahil yung partner din ni Joey Lapid uh, sa Awan ng Dios, uh, wala na rin si Mr. Alex Ledesma, partner ko. Sila lang yung nagbi ng high action nung araw kasi yung history nito uh nag-handler sila kay Mami Lacson, mm -hmm. Mami Lakson, para matuto no si Joey Lapid at saka si Mr. Alex Ledesma. So noong nag-graduate na sila doon, uh, pinadalan sila ng mga High Action so silang dalawa nag-breed ng High Actions. So way back to year 2000, 2001, si Mr. Ledesma, partner ko, nag-champion na kami sa mga NGBA, GF band sa Bacolod. Ako yung uh, during that time, tumutulong lang ako sa breeding niya kaya kumuha ako ng High Action doon, in infuse ko sa imported ko na Bruce and ang mga labas very ano very competitive so kaya when i finally met uh, Joey Lapid sabi niya ganun rin yung breeding ko high action lang at saka uh, sweater na bros mm -hmm. kaya na connect na dat namin sabi niya saan galing high action mo sabi ko kay Bebing sabi niya pinaka kaibigan ko kasi pareho silang handler nung araw. Oh, okay. so yon sa awa ng Diyos, bago namatay si uh, Joey, nakakuha pa rin ako ng high action doon. So, in ko lang yung bali meeting of the two late uh, very good friends, no? uh, Mr. Bibing Ledesma and uh, Joey Lapid. So, yun yung mga high actions ko ngayon. Yun pala. Nasa yung pa pala yung mga high action na ating kaibigan. Uh, alam ko kung saan sa nagpunta um, napunta doon sa kaibigan niya, kay Gat, tapos kay Wilson. Tapos kwento mo kanina, nagpunta pala kay Sir Wilson. Bumalik din pala sa'yo. <laughs> yes. O oh, yung kasi... Nung andon ako, nung nagkasakit na siya, sabi niya sa akin, dinala ako ng uh, kaibigan ko, no, si uh, uh, Kapitan Miranda, very close friend nila ni Joey. So, during that time, hindi nagbibenta si Joey ng bros So, sabi niya, hiramin mo na lang ito, Mayor. Balik mo lang. So, sad to say, pagbalik ko, nag nagkasakit na siya. At saka nag-usap sila ni Wilson uh, nung namatay na siya, tinawagan ni Gamay si uh, Wilson na 'yung Uh, broodcock na yon hinabilin talaga sa kanya. So, kinuha ni Wilson. So, yung isa, pinadala din ni Wilson dito sa akin. Kasi alam niya na pala Bruce talaga ako. Pero, nahiram ko na yon Nauna ko lang nahiram yun. <laughs> no, ito, na. ito, ito sa picture ngayon, ito na. May mga Bruce na to na uh, Joey Lapid. So, ang ganda na nila ngayon. Ang ganda na talaga. Uh, Three-fourth Bruce, one-fourth Albany. Yan sila. Yun yung uh, binobroodcock ko sa mga half high action, half bruce din. So, okay na na. Kasi gusto natin gameness talaga. Kasi paminsan-minsan yeah. yung sweaters medyo aayaw din. No? Pero sa akin, uh, I never had that experience. Pero hindi na natin hamunin. Iba talaga, Dok, eh. Pag kinamo natin yung kapalaran, wala tayong magawa. Baka, oh. baka magtatakbo pa. Oo. Pero may mga blending pala, may mga Albany. So Albany is parang one of the old blood na naman. Pero ang Albany, uh, ano ito yung, yung parang features nito? Why do you use them na parang crossing them parang in one fort asa parang brood material for the mga battle cross? Ano, anong meron sa, ano, sa Albany? Bakit mo siya ginagamit? Ah, yung Albany kasi, Doc, no, first is known for their gameness. At saka ito yung sila parang yellow-legged hatch sila eh paggagamit niya kasi ng green legged hatch i-infuse mo sa mga sweaters iiba yung kulay hmm. okay yung ginagawa ko ay uh, humahanap ako ng linyada as much as possible na the same uh, color with the brood jac kasi sila yung i-infuse mo eh for your uh, material so ayaw naman natin mabasag yung kulay yung phenotype mawala so maghanap tayo ng ibang rooster na magcomplement sa karakteristik and sa kulay ng rooster natin para hindi sila uh, mag, uh, kumbaga, hindi qual, hindi sila lalabas na parang hindi na quality. So, kailangan mm -hmm. natin quality roosters. So, I choose Albany over uh, other bloodlines because uh, Albany uh, is really game, deep cutter, at uh, saka uh, they blends well with the sweaters actually. So, kahit three-fourths siya, pwede mong ilaban. So... Yun yun. At saka may power yung albani at saka maganda yung katawan. So yung albani kasi ni Larry, buo yung katawan ng albani ni Larry. Eh, hindi ko lang alam kung ano yung uh, in-infuse niya. Pero sa usap namin, sabi niya kay uh, Mr. Sandy Sagundo, no, isa hmm. sa Agundo, isa rin si Higa na siya nag-import, uh, meron daw uh, maklanahan hatch. And that ah, those hatches okay. are old hatches. Hmm. So yun din yung infuse ng albani niya. So kaya, yun yung uh, in ko sa sweaters ko. Then, uh, yun yung uh, mga ginagamit ko as brood stock. Crossover uh, Bruce Barnett Cross pa din. Kahit, kahit anong linya na na-cross, basta may Bruce lang, okay na. Para yung lalabas niya may uniformity. Yung palo, uniform. Kasi characteristic ng Bruce hinahanap natin eh. Additional cutting, na lang yung... Yung cutting, importante eh. Basta may Bruce eh, no? Para in-upgrade ang ah, okay cutting eh. Uh Oo. -oh. So, yun lang. So, para we come up with uniformity, i-infuse mo lang. So, yun yung tawag na infusion eh. Huwag kang mag-cross out, cross out because you will really miss up at the end of the road. <laughs> okay lang siya sa first season. Second season, kahit the same materials pa yung gagamitin mo, iba. Uh, nasubukan mo na yan. Na. Na. Nagbabago. Pero pag yung uh, they are uh, interrelated bloodlines, ganun pa rin yan. Ganun pa rin. So... Yan yung uh, isa sa mga uh, tips lang sa mga nag-rebreed yan. Ba't talaga yung hands-on? Ha? Nakikita nyo, through experience, yung kinikwento ni Mayor. So, hindi na kayo masyadong mag-tuition ng mga kamalian. So, binibigyan ni Mayor mm. yung mga ano niya. Napagdaanan niya na. <laughs> na nag-tuition na. Kumbaga, mm -mm. Dok, ano kasi? Yung theory natin, yung goal natin dito sa Salto is to educate our fellow breeders. Ayaw natin na matulad nila sila sa atin na nagsimula na malaki yung tuition fee. Yung sa akin lang talaga, ay spent millions you know, just to uh, buy the good uh, breeding stocks. But only to find out na ando na pala sa akin, yung iba, rinigalo lang sa akin, maganda na. So, ayaw natin na uh, dadaan pa sila doon. Kasi, hindi naman to classy, Dok, eh. Na pag nangupya tayo, hindi pwede. Dito sa larangan ng sabong no maguugopya tayo para hindi tayo magkamali and walang masama doon walang masama mm -hmm. doon the, the company no Salto company is there no to to give you the right information to inform you what is the proper uh, breeding uh, management so ando na lahat so yung sa atin na lang oh, just copy it and you can never go wrong. So, hindi hindi mali ang mangopya ng breeding. Hindi rin mali ang kumuha ng magandang material sa isang kaibigan. Basta lang uh, bibigyan ka ng uh, magandang stocks nila. Ayan. So, ano na, kagandaan ngayon compared ng before. Kasi ngayon, yung very open na ngayon yung pagtuturo ng tama. Dati, nung nag-start siya industriya, lalo dyan, medyo ano pa eh, kanya-kanya pang diskarte. So, yung nakakalamang. Ngayon, very ano tayo. Hindi na madamot ang mga informasyon so binibigay na natin para mas mapalagoy natin yung industriya. So, lalabas naman yan bandang huli eh, doon tayo magkakataltalos kung paano tayo nagpalaki na healthy at yung mga yun quality ng hotel. Yun ang labanan natin yung sa dulo. <laughs> okay. Ito na. Alam ko ito isang uh, paboritong pag-usapan ng mga taga dyan. Eh. Next uh, slide. Itong linyada na ito. Eh. Yan, Mayor. ang nagangata si Mayor. <laughs> Boat na wala naman. so <laughs> ah. Ano ba nito? Ay, eh, jaka na may edify. Ano, konting ano, konting idea habang uh, nagko-connect uli si Mayor. Hindi ako masyado ano. Mara, ano bulik na ito? Hindi ako masyado ano diyan sa bulik na 'yan kasi Parati, parati yung eh, pukunti. Yung iba siguro mm -hmm. na pinaglulugod, tinatago. Hindi <laughs> <atago> ba? <laughs> um, kasi parati yan ang lalaban ng ano eh, dati na wala pang pandemic. Na uh, parati yan lumalaban sila ng kak. So definitely, nagtatago yan ng mga kaks. Mm -hmm. so uh, alam naman ikaw, uh, maglalaban ka ng kak, yung manok mo alanganin, wag na. Kasi iba yun sila eh, parang isang syudad ng kanlaon pag lumabas eh. Alam mo na 'yon, grupo, parang par. grupo. Hmm. O, oh, yung hindi, yung ano ba, yung kumbaga yung yung pera mismo. Oo. Ah, A sama-sama. Parang Oo. Yun yun oo, sila. Teka mabibigat yung mga kalaban yan. Kasi na, napaparada talaga pala ng mataas mga ano, malaki. Yes, oo. Oo. Kailangan mabigat ang manok din na dala. Mabigatin din. Oo, kailangan pang ano talaga matindihan. So ito, sana ano ko? Diba? Ito yung kanina, di ba? Ito yung sinasabi niya uh, yung mga nagpapanalo sa kanya, mga back-to-back na double. Yes, yes. Ito yung nagpapanalo sa kanya, nakapaback-to-back, yung bulik-bulik na to. Yung ano lang, hindi ko masyado nakuha kung saan to galing. Kung... Parang itong bulik nga, parang kwento niya, hindi naman masasabi natin very galing sa magandang um, history, no? Pero na-develop oh, niya eh. Oh, parang mataas yung kumbaga mataas yung history kung pag-usapan natin, mataas. Mm. <laughs> oh. oh. <laughs> oh na naman, Jer. Eh, try mo muna ng kontakin. Sige. Okay. Mamaya, antay-tay lang natin yung kasalto, no? Talagang ganyan, medyo pag naka-live. Ah. Kasa nasa ba si Mayor ngayon? Ayan Oh, Jen. Ayan Ayan. Asensya. Okay lang, <laughs> understood, Jen. Okay. Masa pag live, may mga ganyan cases oh. tayo. Ito, Mayor, ano ba itong uh, binibida namin? Ito yung mga nagbibigay sa inyo ng mga double champion, eh. Ano ba itong hmm. bulik na ito? <laughs> ito, uh, ito yung uh, bulik, Doc, na binilay lang sa Changi. Oh, ni Aljer araw. Ala, ayaw maniwala nito. Binili lang ito sa Changi. No, ng, papa ko actually. Uh, yung, hist yung history nito, Doc, uh, it was just a native chicken, I think, uh, during that time. No, uh, it is a, baga, as of na three decades bloodline na to eh. Elementary pa ako sa bloodline na to. Ano o, to? Mistiso ba? Mistiso nung araw? O talaga native? Mistiso, mistiso? mistiso, nung araw. Then, 2001, uh, in ko siya ng mga hot chess, no? high action. Then, last 2001, uh, right after that, uh, tinagyan ko ng mga sweaters uh, kay Dink nung araw. Uh, tsaka, same, same process ng Bruce Barnett ko. yung uh, bulik cross uh, high action and dink. Kumbaga, half bulik siya, half bulik blood, which I really don't know kung saan Then one-fourth uh, high action, one-fourth dink. I also made five families, no? same with the uh, Bruce Barnett. Then uh, I crossed them with my... Uh, Warren Hatch, Billy Warren Hatch, no? uh, yung Billy Warren Hatch natin. Kasi yung Bill Warren Hatch, doc, uh, yun yung hatches na mautak. Iba yung, kla ibang klase yung hatch na yun. Sila no, yung, yung uh, kinocross ko sa Bulik. And would you believe, ito, back-to-back -back, uh, international uh, derby runner-up ako dito sa Cebu. No, kasi dalawang beses lang nag-international derby sa Cebu. Eh. So I came out <laughs> short. Pa? <laughs> mm. But I, I, came out short. But uh, puro back to back uh, during that time it was seven cak. So I during the first international six wins, second international 6 uh, six and a half. So puro full show of bulik don. So mga babibigat pa yung mga kalaban during that time. Pero yun yung sabi ko na hindi kailangan na isang purong uh, linyada para uh, makakumpit. No, kailangan mo lang yung linyada na tested sa pet na nanalo. Linyada na hindi kaagad masira kung i-point mo. Kasi yung may mga linyada, Doc, na magkamali ka lang sa pointing, wala na kaagad. So, hmm. yung yung gameness, yung cutting ability nila, yung speed nila, mawawala na kaagad. So, meron talaga yung linyada na ang dali mong i-point. So, depende talaga yan sa bloodline. no So, Usually, uh, nakikita ko dyan yun sa mga manok na matatapang, sila yung uh, madali i-point. Uh, pero yung mm. mga manok na medyo hindi ganun katapang, sila yung mahirap din i-point. So, yun yung experience ko dyan. At saka, uh, itong mga bullocks na to, until now, uh, they really give me a... a good wins no actually uh, nung Gibano uh, pagbalik ng Gibano last 2017 kasi nawala yung Gibano for several years pagbalik sila kaagad sinalang ko uh, champion kaagad so yun yung uh, sila yung nagbigay ng uh, huling uh, trophy ko sa Stag no uh, sila yung mga buleks natin uh, it's it's not the usual rooster na super sa bitaw sila yung kung ano yung ano mo kung ano yung uh, fighting style mo uh, i-off beat ka lang nila kung baga naghahanap <coughs> Isirain, lang ng butas uh? <laughs> mm, sila yon uh, naghahanap lang uh, ng mali no, ng maling stepping mo sa kanila ibabato so they will uh, cut you off guard so ito yung mga karakteristik ng mga bullies ito pala yung mga panira pala doon sa mga, mga Western Fowler na labanan. <laughs> mm, sila yun. Uh, ganun pa rin. Uh, nung araw, uh, sila ngayon uh, usually hindi ko binibenta. Kasi hirap kasi, Doc, pag of colors uh, Pag nananalo, sila yung ma-remember palagi. Mm. So, yung ibang bloodlines mo, uh, hindi na ma ma-remember. So sila hanapin na bulik palagi. So I only I uh, sell them through a selective uh, friends and cockfighters ngayon na lumalaban dyan sa big boys. So andun sila, no, mga ginagamit sila ngayon dyan sa bibs. And they're still doing well. Um, marami pa rin uh, nananalo sa kanila. Kaya pala, kwento ni Alger, uh, hindi raw makita ito, tinatago mo daw. <laughs> doon <laughs> na kasi... <laughs> uh, Pag-ibigyan ito, mga pan, pansarili at saka afford mga talagang ano, close friend na naglalabla. Sa farm na kasi, Doc, uh, sa farm kasi, Doc, uh, everything is for sale. Ayaw ko naman na yung mga buyers na galing Manila, galing Cebu pupunta doon, tapos pag may napili sila, sabihin mo not for sale. Hmm. Pangit. Uh, hmm sayang yung time nila, sayang yung effort nila. So yung ginagawa ko na lang para kung hindi ko gusto ibenta, tinatago ko na lang para yung, <laughs> ano lang yung makita nila diyan kung may gusto sila. Yun na but uh, I usually give uh, ano uh, out this bullocks for gifts, for a gifts. I do not for sale them especially for materials for possess. Na uh, uh, kasi uh, Nung araw uh, nag-usap kami ng papa ko nung buhay, pa siya sabi, huwag mo ibenta ng mga manok na yan. So yung ginagawa ko dito, uh, although as of now for sale na sila sa market yung mga battle crosses, pero pag materials niririgalo ko lang oh, hindi ko binibenta. So, tayo yung ah uh, history. Kasi hindi naman to ano eh kung baga wala tong address na manok na to. Pag hahanapan ka nito kung anong klaseng manok to, basta manok yung yan. Yung paghahanap ng pedigree, manok. walang traceability. <laughs> wala pedigree. <in> pedigree. <laughs> Pero performance so, yun doon. <laughs> oh, performance. At saka, I, uh, I am really proud that this is really my creation. this uh, roosters is really my creation. So, wala to. Hindi ka makahanap nito sa ibang breeders. Uh. Ayan. Oh, Ayan ang isang parang masasabi mo na breeder eh. Uh, you make up of something na parang hindi mo naman without history, pero pinaproduce mo mm. na maging performer. So, dinevelop mo in terms of performance. So, oh, kaya nga you, sabi you ko, know. kaya nga sabi ko, Doc, uh, yung sa manner ng breathing mo, uh, adapt, adapt kung ano yung nakikinig mo na tama. No, wag lang puro libro kasi pag sa libro ka, iba iba talaga pag yung hindi naman tayo yeah. naghahanap ng, ng mga purong manok hindi mm. naman tayo naghanap kasi sa totoo lang wala naman purong linyada eh. puro lang ang breeder puro lang guys sir. but yung composition ng blood niyan hindi natin alam and every breeder has to go out with their comfort zone kasi pag uh, you always base your breeding management your breeding system to what you have bred in the uh, articles or in the book you cannot really uh, produce the kind of rooster that you really want so ikaw talaga ang mag uh, improve importante lang importante lang wag kang uh, lalayo sa linya na gusto mo example sweater gusto mo so dyan ka lang Dyan lang sa sweaters wag mo nang uh, lagyan pang hindi sweaters kasi, kasi lalabas yung manok mo hindi na sweater <laughs> so you agree oh. uh, what you really like oh. so, Parang sabi mo like pag that. nilaban mo parang hindi mo na siya manok kasi hindi oh, niya mo, hindi mo na na... siya manok <laughs> Actually nung araw doc if I, I'm not fighting with my sweaters I feel like it is not my rooster Pag hindi bulik yung gamit ko nananalo kasi yung patented talaga ng mga sweater high action ko sa itaas pa lang giba ka na eh Hmm. Pag nananalo sila sa baba, 'no, pag nananalo sila sa baba, sabi ko para hindi ko manok 'yon and I feel uh, bad about it. So gusto ko talaga na doon pa lang sa taas doon nila ginigiba 'yung kalaban until uh, until now. No, kasi I feel like it is not my rooster winning if they are not winning in accordance to how I breed them. So ganun 'yung uh, cha actually uh, challenge na talaga as a breeder kung pag uh, 'yung level mo ganun na, doc iba na talaga kasi sa ngayon iba na yung uh, sa una uh, una uh, kahit ano klaseng panalo basta panalo uh, okay pero ngayon uh, parang uh, masasabi ko na hindi na ganun yung bloodline ko ah nawala na yung uh, characteristic nila so uh, and i began i start to worry pag hmm. yung mga bruce ko nananalo sa baba so I, i i really start to worry about uh, para there's something wrong so baka yung infusion natin hindi na ganun. So, ganun lang. Adjustments ka lang palagi. May, may certain parang karakteristik na hinahanap sa breeding mo. Pag nababago, may, may, you have to, ano, to check na naman, di ba? Kasi at least meron kang parang parameters na ano, pinagbabasihan in terms of performance. Oo. Kaya nga, Doc, when choosing your brood cat, no, yung pipiliin mo, yung ano yung broodcock mo na same characteristic with your original broodcock. Hindi lang na yung phenotype niya andyan, pero yung characteristic niya wala. So, hindi mo ma-preserve. Mapre Kasi yung challenge ng breeding, i-preserve mo yung uh, physical appearance niya at saka yung characteristics niya. So, yun yung importante dyan. Eh, hindi lang kung baga uh, appearance lang, yung phenotype niya lang. So, kailangan talaga yung characteristics characteristic and don't. Pag yung characteristic tapos hindi na rin ganun yung balance niya, iba na rin yan, mawawala na yung cutting. Hmm. Kaya yung sa akin, I always go back no, to my original, to the original one. Kung ano yung characteristic, andun pa rin sa broodcock na ito. So, yun yung uh, mga sistema na ina-adapt ko. Ah, dami ng tips si Mayor. Oh, next slide, pakita natin yung last slide niya, mga hatches. So, covered niya na from the start, ha? pati yung mga, mga tips niya into breeding kung paano how he produce mga chicken siya kung pati yung yung mind niya na kung paano dapat lumabas in terms of itsura at kung paano mag-perform. So naka-program na before pa lang, ha? Sa paano pa lang. Uh, before pa lang sa mga ina materials para bago pag sinet, alam niya na medyo may idea na siya kung anong palalabas niya. Ito mayor, to dito man talking about hatches. Ano naman itong mga ito? Ito uh, actually in my farm I have a lot of hatches because uh, I always believe na an infusion of a dash of hot chest no will will give you a the power that you want to your roosters no meron din iba uh, iba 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 kasi yung adoption so yung sa akin kasi i have the light hot uh, chest and the dark hot chest no kasi uh, ginagawa natin dito yung mga light hot chest do natin sa sweaters nilalagay para hindi babago ang kulay ng sweater. sweater pa rin siya kasi Hmm. Pag yung dark chest nilagay mo sa sweaters, yung kalabasan mo wine red. Hmm. So yung ginagawa ko, yung mga light na hatches, yun yung ini-infuse ko sa mga uh, sweaters. And ito naman yung dark hatches ko, uh, ini-infuse ko sa mga kelso's usually and sa mga off-colors lang kay eh, para walang mabasag na kulay kasi yung hinahanap natin sa breeding is yung uniformity din. So, Careful tayo pag mag uh, infuse, no dapat i-infuse natin yung kulay din na hindi makabasag no sa kulay ng manok natin. So say for example, yung mga Bruce Barnet, uh, usually the Bruce Barnet uh, comes out with a light and an orange color, no? So mm -hmm. pag uh, gusto ko magpalabas ng medyo wine red dito sa mga orange color ko ng mga Bruce Barnett, don ko sila ini-infuse pero yung sa mga light side na Bruce banet ito talaga din mga light side na mga hatches no so i infuse them with uh uh the with my Bruce, no then uh breed back no with my Bruce uh, also so usually ado uh, kasi yung manok ko usually is 3/4 Bruce uh 1/8 hatch 1/8 round head so mga ganun lang yung uh, nilalaban ko hindi na talaga yung mga half Half, mm -hmm. half one fourth, one fourth. No, uh, ayaw ko nang ganun. So gusto ko yung mga inahin ko will have a dash of Bruce Barnett, no? Tapos yung brute ko is always yun yun yung standard ko yung three fourth palagi. Para yung characteristic sure tayo na maipass on talaga sa mga battle process. Okay. Mayon parating dominant na ano uh, blood so yung three fourth. Oh, dominant oh. oh. side sa uh, in every ano in every line. Kung saan niya gusto mm. at saka, okay. ano, I always believe, mm, I always okay. believe that the Bruce barnet really works well if you are going to breed them on the cock side. No, uh, yun yung uh, practice ko talaga. Pag sweaters cock side na ako palagi kahit anong uh, bloodline ng sweaters. So I always use my sweaters as cock side. So yung design kasi ng breeding dog ah uh, gamitin mo na parang walang throw away no, kasi magbi-breed ka nga ng uh, material purposes throw away naman yung iba so ginagawa ko ah uh, hatch uh, over uh, Bruce Barnett cross line so yung inahin niya hindi ko maitatapon dahil magagamit ko sa mm -hmm. pang-brood stage Ganon yung design ng breeding eh itong na breeding na to is for hen purposes tapos yung Ah uh, stags niya is a battle cross. So, yun yung uh, program ng breeding dog. Hindi pwede na, hindi mo talaga i-program. So, dapat magagamit mo both of springs, whether hand side or cock side. So, yun yung ginagawa ko para... Walang tapon. Uh, walang tapon. Para sisew pa lang, alam mo na <laughs> kung ano yung kakatayin. May pagagamitan. So, oh, <laughs> uh, so, sa akin, sisew pa lang, pag alam ko na nababae, Specifically, one month old katay na para hindi nag masyadong magasto sa feeds din. Kasi imagine, uh, you have, say, 500 heads of uh, production. 500 din yung babae. Pinapakain mo 3 months. So, times two, dapat yung presyo ng lalaki mo dahil i-co-compensate na yung babae. No, ba diba? so, Yung sa akin, <laughs> oh, yung sa akin uh, pag aabot yung mga pullets na a baby pullers na 3 months, ibig sabihin material ko yon Yung mga material, isi-select pa. So pag uh, hindi mga material, 1 uh, one month pa katay na kaagad. So yun yun, para ma-maximize natin yung breeding natin. One good reason din yun, para kung hindi rin naman kakilanganin, para to maximize din yung space na ang mag stay lang dyan, yes. dyan, yung mga kailangan mo. So kailangan mas konti, hindi overpopulated, mas ang chances maganda laki sa kung sasakali man, yung sakit, hindi ba -yun oh, sa kakalat? yun yun ang kagandaan. Challenge talaga ngayon. Cutting the cost as early as possible. <laughs> yes, oh, ganun. Kasi as a breeder, no, kaya nga nung unang interview ko uh, sa Salto, kasi hindi naman natin masigurado na we produce champions in the Rueda. So we just produce champion in production. So yun talaga yung <laughs> uh, aim natin sa Salto. <laughs> oh. Oh. Parang ang problema mo nga ngayon, ang tatalian ng toto. Kusang tatali. <laughs> oh, sa totoo lang. Kaya nga na, na napilitan ako mag-expand ng farm doon sa Bacolod ngayon eh. Uh, dahil yung production ko Lumobo, uh, si Alger kasi, grabe to Dok. Super kahit yan yung yan. Farm, idol yan ng uh, taga. Dyan. Yung yung klaseng technician nito, uh, <laughs> kahit on the phone lang, pwede to. Eh uh, online na to yung consultation niya ngayon eh. So <laughs> sobrang dami kasi na nang nag-aano, humihingi ng tulong sa kanya. Ganyong in-demand siya, mm. eh, ganyong ka-in-demand. <laughs> so actually, I mean, actually, doc, actually doc no, uh, lahat ng mga technician masasabi natin may alam dahil they undergone trainings pero yung mga produkto na ginagamit ng mga technician doon tayo magkakatalo. Uh, actually uh, yes. In terms of the performance naman oh, yun. Oh in, in terms of the performance in terms of how the product no uh, react no on your application. So, yun kasi with Salto no sa fields pa lang uh, I have a ano na I have a experience kung paano uh gagamitin yung Salto. Actually, all all season, say, kahit uh, umuulan, hmm. uh kahit mainit, So alam na natin no kung paano uh, mag-work out yung uh, feeds natin at saka yung mga vitamins natin. So with salto lang uh, all weather siya kahit ano kaya nga mm -hmm. ngayon uh, sa totoo lang doc yung ginagamit ko lang pang maintenance yung mga ready mix na lang yung Galimax 2 plus nga lang eh yun lang from starting uh, mag-cord ako so ganoon na until the time na iko-condition ko So, during the time na mag-condition ako, power max lang at saka mix lang ng grains, no, ng salto pa rin, okay na. Simplihan na lang. Wala nang masyadong lagay-lagay uh, kung ano-ano pa dyan. No? So, yun lang. Okay. May question lang to kasi ako ko commercial ka. Uh, nabanggit mo na rin yung mga commercial So, within itong mga materials na ito, uh, for those gustong mag-inquire at mag-avail ng yung materials, Saan ka po pwedeng uh, i-contact it or communicate para makapagtanong or makapag-ano usap kayo kung paano mag-acquire ng inyong materials? Uh, okay, Doc. No? Uh, Maka-acquire sila sa materials natin through Facebook. We have Facebook account, uh, kanla on Tapos uh, nakalagay dyan ang number. Number ko. Uh, number ko mismo at saka number ng breeder ko si Michael. No, pero... Sa uh, doon sa kanila uh, pero pag uh, bloodline na talaga pinag-uusapan, no, uh, I always uh, instruct my uh, breeder nga to let the buyers or the customer uh, ask me because uh, hindi nila alam you know, kung mm. breeder natin, tagapag-breed lang, pero hindi niya alam how we uh, infuse or how we uh, cross that uh, particular bloodline. Kasi uh, mas maigi din doc na ma-guide natin yung mga buyers natin kung paano i-breed yung mga manok natin. Uh, yun, ay yung aim kasi natin no na yung uh, bloodline na binili nila sa atin makatulong sa bloodline din nila na maka-upgrade sa breeding nila. Hindi naman natin aim na sell lang ng sell na kung baga hindi rin magaganet no ng bloodline na yung kalabasan eh basura lang. Kaya nga dito sa akin, no, pag uh, meron talagang uh, gusto, sinasabihan ko talaga na, uh, Sir, ganito, ganito, ganito. Para uh, all in na. Uh, may material ka pa, may guide ka pa. Yeah. Ako, prati ko rin sinasabi yan, lalo na yung mga bibili sa mga breeders. Tanungin nyo na mismo doon sa pinaka-breeders kasi mas kilala nila yan. Eh. Ang taon na nilang inaalagaan kung ano yung mga kailangan, kung ano yung para mas maganda sa kung anong gagawin for the process. Kasi mas kabisado nila. Uh, nadaanan na nila yung mga hindi dapat gawin. So, para hindi mo nadaanan. So, huwag mahiya magtanong. Uh, mga breeders naman ngayon, very open naman sila, lalo pag materials nila. Siguro, hindi naman merong konti, pero majority nyan, uh, very ano niyan Lalo kasi alagaan nila yung pangalan din nila. Eh, na materials ko ito, galing sa akin, di ba? Pag binread mo, tapos sabi masisira dahil hindi kita na-educate o na-guide kung paano siya i-breed. Mm -hmm o iralaga and sa from pangalan nila y y yun nga doc uh, kaya nga ginagawa ko na ina-advise ko talaga na kung ba going back to our first discussion na magandang gawin ang broadcock is three-fourths. Mm -hmm. no three -fourths, kasi kahit saan pwede mo siya ma-cross out no pag pag pure lines pa kasi uh, half and half ka pa pwedeng mm -hmm. Uh, may lalabas na maganda, uh, pwede ring ano, uh, wala pang mamimili uniform ka pa. pero, <laughs> no. so, mamimili ka pa. Pero pag three-fourths, kung yung one-fourth uh, niya, no, a hatch or kelso, so you can cross it with the hatch kelso or sweater kelso. So mga gano'n na lang, isimplihan na lang yung linyada. So, uh, gano'n. Uh, sa hatchers no hinahanap ko talaga sa hatchers doc yung hatch talaga yung characteristic matapang power game ness so yun talaga pag uh, magbi-breed ka ng hatch kaya madami akong collection of hatches pero andun lang sila sa yard gagamitin ko lang pag feel ko na, na may kailangang infusion so ganun lang hindi talaga pinaparami eh. basta andun lang kasi mahirap maghanap ng mga hatches na mga galing daw sa lang. Mahirap maghanap ng hatches na magagaling. Kasi parang history man yan na mga hatches, noon talaga sila as talagang hindi naman mga winners eh. Noon sila for mm. gameness and power, 'di ba? Yun mga original. Yun nga sinasabi, sabi, eh. hindi sila nakilala dahil mataas ang porsyento ng panalo, pero nakilala dahil very powerful, pumalo at very game. Yun yung mga original mm. yung Tapos siyempre, throughout the years yan yan. na din-improve ng mga breeders. Okay. Mm, yun nga, oh. okay, 'yun nga oh. 'Yun nga doc. Sige, ah shout out muna kay March Ano to? Loyal ito eh, basta lalo mga oh, si March, kumusta? Kumusta ito Marge, yung Oh, oh. kumusta March? Isa to sa mga lady breeder na hinahangaan oh. natin oh si March. Importante 'tong magaling na uh. breeder to. Oo. Oh. Ma-malaki -ma din ang mga future. Ay, ma March, okay. Ano na tayo, diretso na tayo sa so ano pala, ulitin ko muna. For those interested, doon po kayo mag-check sa Kanlaon Peak, tama, meron. Ah, uh, may numbers Canlaon sa Kanlaon Peak game Kanlaon Peak, ah, uh, may number na rin 'yon. So, i-contact niyo lang or message niyo lang doon if you want to avail or you may concern kayo or gusto niyo'ng malaman kung paano yung mga concerned interested kayo mga anong uh, bloodline. From uh, pu pwedeng pang-material for producing battle cross up to the battle stags or mga battle cocks, meron ko ba ba? Most iko like, wala na. <laughs> Mm. Ah, wala na. Wala nang okay. tax. So, mga stags na lang. Well, nga, so, anyway, doon po, that... can loud pig. So, Mayor, diretso tayo. Marami ka na nabanggit in terms of breeding. So, uh, ang dami mo nang na share Dito naman tayo punta naman sa question na sa pag-aalaga ng sisyu. So, ano yung mga biwete mo maibigay na mga tips in terms of pag alaga ng sisyu to make sure na from the pagkapisa hanggang sa almost ma-harvest sila, ay mapalaki sila ng Ama at healthy. May mga good point ka din mga nabanggit niya sa interview mo 'yung hindi pagpapalaki ng mabilis mga ganun. Ano 'yung mga pwedeng mong maidagdag dito? Ah, uh, 'yung idagdag ko dito, Doc, is 'yung timing sa pagbibigay mo ng bakuna. Una yeah. ng bakuna talaga. Ah, uh, first basic to eh. A B1, B1 Gumboro. So 'yun mm -hmm. 'yung a basic. Tapos uh, pag magbakuna ka, Doc, uh, i-calculate mo anong uh, stage na papasok yung sakit. Kunwari, Coriza. Dito sa akin, papasok ang Coriza de at early stage. Eh. 30 days nagko-Coriza na ang manok. Uh, pinapasuka na ng Coriza at 14 days, uh, 15 days old o 21 days old, pinapasukan na ng Paul uh, uh, Park. So, ginagawa ko, Doc, unahan mo yung sakit. No? Example, at 21 days. Kasi may record ka naman sa year breeding mo eh. So yung ginagawa ko, yung usual dito sa akin, uh, at at 18 days old, meron ng symptoms sa Paul mm -hmm. So ginagawa ko, kasi pag web wing, mahirap pag 7 days, i-ano mo na eh. So ginagawa ko pag 10 to 14 days lang, uh, Paul na ako. Then follow it up on the uh, 21st day. no sa Kuraisa naman, uh, usually 30 days pataas pumapasok na yung coryza dito. So on the 26th day old ng asisew, uh, nagko-coryza na ako. So yun yung ginagawa ko, dog. Kung ano yung sakit na pumapasok sa yard mo, yun lang yung bakuna na ibakuna mo. Second, mm -hmm. um very crucial to. Yung sa akin dito, 14 days old, i-drop ko na yung sisew. No? Yun yung system ko. Uh 14 days old range na. Pero yung ginagawa ko sa range ko, huwag mong i-range direct. Kung makita mo yan, dok, meron na yung box. Diyan lang sa box muna. Meron yung box. No? Uh, yung box mo, uh, open mo lang uh, on the first day, 2 uh, inches. Tapos on the second day, 4 inches. Kasi hindi lang nakikita kasi, dok, pero yung sa lahan dyan, meron yung box. In a way na maka-adapt ang manok mo. Ng, uh, gradual gradual so, din lang gradual eh. lang sa weather pero while dropping them maglagay ka na ng mga uh, gamot katulad ng anti anticoccidiosis kasi tatamaan ka talaga so weather yung sa akin ginamit ko dati yung toltra natin eh mm -hmm. toltra natin so tapos uh, by uh, day day 5 open mo na lahat yung window ng box mo kasi in a way natuturuan mo na yung sisew mo na mag-in and out. Pag, pag uulan, kung saan na silang papasok, hindi na masyado trabahoso sa handler na uh, inaano pa. Itataboy and, uh, pa itataboy, itataboy pa papunta doon. So, yung sa akin, uh, ito, uh, isa rin to na ano, yung 2,000 chicks ko, no, uh, isang tao lang yan nag actually. Uh, alam naman ni Alger yan. so Importante talaga do sistema, no sistema, mm. 'no, para hindi masyadong trabaho so 'yung farm. So isa 'yan sa sikreto na 'yung manok mo for uh, uh, sa akin uh 3 months and andiyan pa sa box eh. Kasi hindi ko pinipilit na dumadapo sa ano sa kahoy. Kasi pag early mo sila pinapapasok sa kahoy, uh, pinapadapo sa kahoy. Hindi pa nila kaya kasi dito sa akin, every other day, three days, umuulan tapos uh, parang pagbagyo-bagyo talaga. So the early year na isalang mo sila sa kahoy, uh, more or less three months. Pero ginagawa ko, uh, ngayon, sino-shorten, two months and a half, pinapadapo ko na. no Then starting that, uh, yung immunization namin, ito, program ni Alger to with Sal ito. Uh, Ah, uh, ito tested do talaga every 15 days. Uh, lasota gumboro ka lang. Ganun lang yung maintenance mo. Lasota gumboro, lasota gumboro. Tapos careful ka lang ah, uh, tingnan mo palagi yung mga uh, ano, sap, uh, ipot ng manok mo na kung baga palaging grayish at saka walang amoy. So, yung ginagawa ko kasi, Dok, Ah, uh, sinasabihan ko yung handler ko. Pasok mo yung ulo mo dun sa box pagpasok ng ulo mo sa pagmabaho, pag, nali, pag nalilipong ka, anong tawag dyan, pag uh, medyo masakit yung ulo mo, ibig sabihin, uh, mabaho yan. Nahihilo, so, nahihilo. yung ulo mo, lipat mo. So, ganyan lang ka-basic. Ganyan lang ka-basic kasi yung uh, cleanliness at Uh, doon nakadepend yung health ng manok natin. So, kaya pag ganyang bagay, sa brooder pa lang, pag may naamoy ako na ano, hindi maganda, sasabihin ko yung handlet, ipasok mo yung ulo mo dyan. Tingnan natin. Pag, uh, masak pag sasakit yung ulo mo, ibig sabihin, hindi malinis. Yung, ano na yun? Uh, isipin, mataas na ang ammonia level. Mataas na ammonia mo. So, usually kasi ganun lang, very basic. Very basic lang. So, cleanliness, tamang oras sa pagpakain. So, ganun lang. Yung sa akin kasi, yung feeds natin, may immunodigest na. So, wala na siya problema no, pag sasalto. So, yung ginagawa ko, every 15 days pag nasa range, purga. So, yung ginagawa ko, bacteria uh, flushing muna for the first 15 days, upper respiratory. So, kung baga, kung meron siyang sip-on, kung ano dyan, uh, tinatanggal mo bago purgahin then after next purga all lower respiratory naman so ganun lang uh, first 15 days uh, before purga upper respiratory ang flushing next 15 days before magpurga lower respiratory yung pina-flush uh, so Very basic lang talaga, Dok. No? So, yun lang yung yeah, ginagawa. Pero basic mo yan. Paano. Pero sa kwento mo, Mayor, challenge yung environment mo. so, hmm. very effective yung, ano mo, yung program mo. Uh, masabi mo, kung ulan, ulan. Tapos kung bagyo, bagyo talaga. So, oh. kung hindi tama ang programa mo, yung pag-setup mo pati ng bakuna, para eh, parang, kung ano, eh, parang point of view na ng veterinaryo. Eh. So, ang ganda na pasok. Tapos, hindi oh. masyado complicated. Yun ang ano ko. Hindi mo rin masyado oh, pinapakumpika. complicated. So, uh -huh. yung ginagawa kasi natin, yung ginagawa kasi natin, mm -hmm. yung ginagawa kasi natin, yung ginagawa kasi natin, Doc, anticipation palagi. Kunwari, nagkikita ko mm. uh, nakikita ko ubuulan. Umuulan siya. So, ina-anticipate ko. Pag ganyan, uh, lower respiratory na kaagad ako, magbabacteria flushing na ako ng mga uh, coccidio, with coccidiosis. Kasi, mm -hmm. Uh, ina-anticipate mo. Kasi after uh, umulan, marami ng ano, marami ng bacteria jan sa ano natin. Yeah, so, lalabas yan, lalabas. Lalabas at lalabas. So, pero pag naka-bacterial flash ka na, uh, may protection na yung manok mo. So yun yung pinaka-importante. Unahan mo. Unahan mo yung uh, possible na sakit na uh, papasok, if ever. Yeah, no? Ako, yung tama yun, ang control of ammonia. Yung ammonia, ako, isipin nyo na lang kung yung medyo yung level ng tao ang taas-taas. Diba, yung ilong mo napakataas. Kung hmm. naamoy mo na, na nakatayo ka, then what more yung mga sisiyo na halos malapit sa ground. Ganun kataas yan. Kung baga parang puro Ayun, no. ang dating ng ammonia ng sisigot nila. Thing, uh. Oo. E, sa'yo, medyo na-anticipate pa eh. I anticipate. Kaya nga, Doc, very important ang feeds actually. Kasi pag pangit yung feeds mo, pag kulay green na yung ipot ng manok mo, nakuwala na yan, in just two weeks, ano na yan? Uh, harvest ka na yan ng sako. So, kaya sa akin, very <laughs> sako particular. Na. Oo. Sako na yan ni Alger. Sabi na yan ni Alger, kuchilyo maisi na yan. Wala oh. na. Yung ginagawa na na yun. natin. <laughs> uh, ito, ito, sa mga baguhan. Pag may nakita kayo na medyo pula, na jelly type, kita mo yung jelly type na pula. So, sign hmm. of coccidiosis na yon. So, maglagay ka na ng gamot na for coccidiosis. Kasi pag meron na yung jelly type, sa susunod na araw, ang tae ng manok mo, uh, ano na, basag na. Basag mm -hmm. na at saka na. So, pag may nakita kayo ng ganyan, ano na kaagad? Uh, direkta na kaagad. Uh, weather. Agapan. O, kasi, agap. agapan mo na kaagad. Kasi yung coccidiosis talaga, uubusin yung isang plak mo eh. Pag mm -hmm. nakapasok yan. So, yun yung una natin na i-prevent. No? Kasi yung sipon lang, ordinary yung sipon, hindi naka, nakapatay ng manok yan. Kaya pag sipon-sipon, medyo relax pa ako niyan. Pero pag nakita ko na yung uh, uh, dumi ng manok na medyo mabaho na, so yung mga handler dyan, reminders na kagad linisan, transfer yung box. So usually, I transfer my box for every other day. Para wala talagang ano. So marami siyang position. Every other day transfer na yung mga boxes natin. 'yung coxy, mga kasalto no pag tumama talaga yan medyo mataas ang mortality. Ang problema mm -hmm. sa coxy, kung may nag survive naman dyan na tinamaan din yan kasi sinira 'yung lining ng bituka ay eh naman tendency mo magbabansot naman. So ang daming tapon pag hindi naagapan. Kumaga, may buhay ka nga pero hindi mo mag yung magagamit. So tapon hindi din. Hindi mo naman mababansot ma oh. mapapahing ano ba 'yung paling 'yung hmm. buntot. Buntot ano. oh. Isay na nagkasakit talaga. <laughs> Kaya nga ako, so, Doc, very careful ako yung mga bloodline na sinasabi nila na nag-pencil fit. So yung uh, assessment ko kasi dyan, eh baka nagka-coxie nung uh, ka na pa. Kasi alam mo yun eh, hindi, uh -huh. hindi normal yung mga paa nila. So ako, a uh, careful ako pag bloodline na sobrang makinis na talaga yung paa, baka uh, nakaranas yan no, ng, ano, ng coxie. Pero pag breeding mo talaga tapos alam mo yung history niya na hindi talaga uh, nakaranas ng uh, cocky so sila yung mga mag magandang gawin mong uh, mga material. So, careful ka lang careful ka lang sa pagpili talaga okay salamat mayor sa mga ano no mga dagdag information huh? regarding sa materials breeding at pasisiw. So mga kasalto, magbe-break muna tayo, panoorin itong commercial muna at babalik tayo. Mamaya pag-usapan naman natin, ha, uh, si Mayor, yung type of paano siya mag-harvest, dahil yun yung mga sisiw okay. niya, tapos yung type tips of uh, in terms of conditioning at yung tips oh. sa sabungan. So mamaya ay pagbalik po nating na uh, after po ng commercial. To. Pwede ka muna mag-bio break mayor after nito. Medyo mahaba-haba ng content. Okay. Ito. okay. Thank you. Thank you, Okay. Thank you. Thank you. Bye. So mga product po ng salto Subok uh, sa performance Gallimax 21 Of course Breeding season for the early birds Saan ka pa doon sa proven and tested po na patoka Na nagpo-produce na maraming itlog At maganda ng hatchability Yan po yung Galimax 21 So kung wala po sa inyong mga suking tindahan uh, Make sure lang po Na kausapin yung inyong mga agripos Upang maghanap nitong produkto nito Upang inyong magamit At maihabol pa kayo yung breeding nyo Sa early bird At sa mga susunod po na breeding Okay, so pag-usapan naman natin yung papang-maprodukto. So of course, uh, yung ating salt-to-weed germ. So matagal na rito natin na uh, i-present. Uh, ito yung mga last year pa ito nilabas. At nasubukan na po ng ating mga guwan naglahanda na naging maganda, naging epekto sa kanila. So yung salt-to-weed germ, ito po yung technology na pinelitize na natin yung mga kailangan normally o yung mga hinahalo during conditioning which is yung mga wheat germ, dextrose powder, Uh, B12, yung mga oil ng fish oil na inahalo. So nandoon na po lahat yan. Doon sa mga bawat pellet po ng salt to germ. So wala na pong hassle na kukuha ka ng isang kutsara ng uh, salt to germ, isang kutsara ng dextrose powder, iahalo mo sa patuka. Bisan hindi pantay-pantay ang uh, iyong mabibili. Ay, iyong, iyong mabibili. May <laughs> flash na ito. Sumabay sa flash eh. Yung iyong may, uh, halo, hindi pantay-pantay ang halo. So, may hassle nun. Ito, uh, normally, ang timpla lang sa isang kilong patoka, maglalagay ka lang ng tatlong kutsara. Ang ibig sabihin, uh, for example, sa panghandang kondisyon, uh, stag conditioner, yung pang pre, ano, pre uh, pellet muna pang kondisyon, kalahating kilo nun, tapos kalahating kilong power mix 4. Yung power mix 4 po, mga kasalto, yun po yung ating grains sa pang kondisyon. O kahit pang pero normally yung ginagamit na kahalo po ng mga conditioning pellet. Yung power mix 4, yan po yon. So, kalahating kilo noon, kalahating kilo nung nun salto stag conditioner or salto conditioner would make up one kilo, lagyan mo lang tatlong kutsara, you're good to go na po. So, ito pong ating salt uh, salto with germ. Uh, nauna, <laughs> boses ko. Medyo mahina ang signal ko ata. I think so. Sige. <laughs> dali ha. Nasaan ba to? Okay, nasa 5G naman. Okay, so, <laughs> na hindi ko alam, connection, medyo connection problem. So ganun po mga kasalto, may magiigi naman yan. ah uh, ginagamit sa pagkondisyon, pwede pong gamitin din to para po doon sa mga uh, nanalo, na nagkasugat o mga mahina katawan after manalo para po mabilis manubalik yung kanyang uh, katawan at mabilis mag-recover doon sa mga sugat. Tapos, pwede po ito doon sa mga nagmomolt. Lalo ngayon, nagmomolt pa yung mga tandang natin. Uh, pwede nyo pong ihalo ito as toppings dun sa mga pakain nila. Kasi mataas ang purtina nito, may mga oil din ito para mas maganda ang tubo ng balihibo, mas makintab din po ang kanyang production ng mga balihibo. So, yung mga mahinang katawan, po pwede nyo rin bigay ito para mas mabilis manumbalik ang katawan. At of course, yung mga nagkakasakit. So, pag sa mga nagkakasakit, hindi lang dapat antibiotic ang binibigay mo. Maganda rin dapat na meron din kahalo siya na tamang nutrisyon para mas mabilis mag-recover yung mga alaga natin na nagkasakit. Ayan po yung ating salto with <laughs> okay. Medyo hindi nagpapantay daw yung aking salita at ano. <laughs> so ito po, conditioning pellet. ah uh, ito po yung hinahalo natin kadalasan dito sa ating salto with germ. Salto costag conditioner, salto power pellet, salto conditioner. Ito po yung mas luma natin na una nating uh, pinoduce na pellet po for conditioning. At yung dalawang bago, ang salto stag conditioner at salto power pellet. So, in combination ng power mix 4. So, may power mix po tayo. Yung pure grains na pang condition na inahalo po natin ay power mix 4. So, kung magbubuo ka ng isang kilo niyan, oh, parang hindi na malito, isang, kilo, uh, isang pack niya, 1 kilo, isang kilo din ng power mix 4, lagyan mo lang ng uh, anim na kutsara noong ating salto with germ. Yan po yung pakain mo, you're good to go na po. So mas maganda yan, pinapakain mo, hindi lang pwede sa 21 days. Mas maganda, mas maaga pa, mas matagal pa para hindi na naninibago yung patoka nila. So yun ang pinakasikreto, lalo sa si stags. Hindi maganda binabago-bago yung patoka, lalo kung medyo may sila yung panahon para mag-adjust. So yan po, yung mga conditioning pellet natin. Okay. Andiyan na si AGY? Yes. Yes. Okay, Alder. So balik tayo. Bala ka na rito. Okay mga kasalto, uh, magandang araw. Ito yung uh, Proud to be our no Partners for Production. Siya po ay isang uh, OFW or tawagin natin na uh, si Ferrer, si Mr. Joe Marie Sarmento Marabeles. Uh, yun yung initial yung farm name niya, GSM Navigators. Kaya nga Navigator, si kasi siya. Kagaya mm -hmm. ng mga kapatid niya, mag nagmamanok din lahat. Mga mm. -hmm. P4P natin yan. Uh, ito yung farm niya, uh, medium size na farm. Uh, Pupudyos dito ng, ano, ng mga magagaling na manok. Yan si Jumari, yung sa left side, yung naka blue, na nakahawak ng manok. Alam ko niyan. Kasi yan. Oh. Sa kabila. Yeah. Ba bagong dating ba yung siya yung nakuna ng picture niyan. Uh, and then hanggang ngayon, bago siya naka, uh, nakababa ng barko ngayon. Kasi every time yan nag, uh, nagbaba ng barko, o kahit wala siya, uh, nag-message yan. So it comes sa uh, programs sa uh, farm. Especially ngayon, uh, early bird breeding, na uh, tayo po na po provide ng mga free vaccination for materials. Kahit na wala siya, uh, with, the, with this with this partner na <clears throat> yung communication with sa farm na yung kinakailangan uh, mas madali kaysa mayra pa si yung ano yung once ka then wala kang maano dun sa farm mo, mayra once you apply some programs or programs sa farm no for production. Mm -hmm. And Then siya eh, siya mismo na uh, nagtatanong siya ah uh, boss ano kailan ba yung ano early bird. Binigyan ko siya ng schedule for early bird breeding. na papalabas nung date anong kailangan at kailan yung mga banding ng mga banding birds. May mga schedule na yan para at least alam na niya. Kahit nawala siya, mm Uh, coordinated yan lahat when it comes sa ano sa farm yung mga benefits na kuha niya na galing sa atin. Uh, technically nandoon tayo. Anytime in in ay tatawag naman siya mag-communicate through PM or text or call pag may mga problema <clears throat> tumutulong sa kanya. And then uh, we have also gumagamit lahat niya ng mga ano natin produkto, no? specialy sa mga ano natin uh, salt feeds salt with germ uh, sa kalimang clients uh, yan okay so shout okay. out na from Joe a... Marie Maravelles of JSM Navigators Game Farm so technically What? technical support uh, as partner AGY yun ang talagang masasabi natin na naipoprovide natin dito kay Sergio Marie yes yes pag may mga kakulang din, for example, uh, alanganin yung ano, may mga kunti-kunti lang na mga sa AH product natin na uh, din natin yan sa kanya pag kinakailangan. Kung need na talaga. So, okay. dyan, uh, yan tayo mag-ano mga, sa mga partners for production natin. Kailangan maliit, malaki, medium, pare-pareho, pantay-pantay. Okay, yan po yung ating uh, P4P featured for today, si JSM. Navigator Jomari Mariveles sa Barangay Kansilayan, Murcia Negros Occidental. So, AGY, uh, saan kumukuha ng source ito, yung ating patuka itong si Sir Jomari sa area niya? Um, si Jomari, direct yan sa, ano, sa distributor natin sa Bacolod. Hmm. Uh, saan sila yung, yung Saan yung location nun? Uh, Doon sa Budiga, sa may uh, Mansilingan. Okay. Ano yung name ng ating uh, pupuntaan nila? Kung sakasakaling may mga gusto din na malapit doon? Nung pwedeng uh, uh, Bacolod Farmer Supply Corporation. Yeah. And, oh, yan. Yan ang ating ano, uh, distributor dyan sa Bacolod. And then uh, sa lahat, halos lahat, na lahat ng town, ba, meron natin mga, sa mga barangays na oh, uh, ano, available yung mga products natin. Yan. Yeah. Okay. So, yan po, no? So, shout out dyan, ha? So, marami tayong mga P4P. So, pag P4P, sabi natin, partner yan. Partner for production. So, meron tayong balikan ko baga kaliwaan. So, meron siyang, uh, meron tayong na itutulong sa kanya at nakakatulong din po sa atin sa kanya. Pero ang end goal is pare-pareho tayong mag-produce na marami. Kasi siyempre, of course, sa atin, di ba? Pag mas marami pinroduce yan, eh, mas maraming kakainin. So, yun naman ang mabalik sa atin. So, happy ang yes. partner. Happy din po ang, uh, ang ano natin ang salto. Okay. <laughs> okay yan. Sige. So, diretso na natin. Andiyan na si, ano? Si Mayor? Uh, yan na, yan. Papasok na. Oh, okay. Eh. Sige. So, Mayor, ituloy natin okay. ng uh, usapang manok. So, yung mga nakakawala mo sisiw, ano yung mga common practice mo naman, Mayor, baga uh, bago i-harvest, i-harvest, at yung tipong uh, preconditioning. So, mga konting okay. tips na. Ah uh, ito uh doc Arvin, no, a very crucial ako when it comes to harvesting my uh stags. No ang gusto ko uh uh doc no uh, once my stag no starts to uh, ano and, uh, parang uh, gusto na niyang mamalo sa mga kasama niya uh, ah ko na kaagad. ko na kaagad. Uh, hindi ako nag adapt ng practice na the longer in the range mas maganda na no, yung the earlier i harvest the better kasi yung ginagawa ng stags kasi Dok, no pag uh, takot yung kalaban niya sa range ginagawa niya ginigirian niya eh, ayaw ko na yung karakteristik na yon ma adapt niya so yung pag mag-start na gumigiri yung stag ko sa range na kumbaga yung paraan niya na takutin yung uh, kasama ng istag gigirian niya kinaharvest na yan kaagad whether uh, alpha male siya dyan or uh, second in rank siya dyan, harvest na yan kaagad no uh, yun yung uh, una ko talaga mm -hmm. yung karakter. Uh, second uh, hindi na ako mm -hmm. nag-hardening no wala na akong hardening nga. ngayon holding pen na lang at saka uh, wala lang babae sa loob ng holding pen no? kasi yung mga pullet sabay naman sa range eh. usually pag yung nasa range na may mga babae na harden na sila diyan na actually no uh, uh, would you imagine yung uh, dapuan natin na isang puno ng kahoy masyadong mataas na yan tapos uh, every day din kasama nila yung mga pullet na babae So, nakapag-breed na sila anytime they want to. So, from the holding, uh, from range, direkta na ako sa holding range, uh, holding pen, 4x4 lang. So 4x4, uh, yung ginagawa natin, uh, 4x4 lang. Walang babae sa loob ng holding pen. Kasi paglagyan natin ng babae, nasisira yung katawan ng stags. So, ginagawa ko, uh, siya lang mag-isa, uh, meron lang short cord, No, until mga ginagawa ko uh, the most is uh 2 weeks. Uh, that's the most. So, uh, pag ano na nakikita ko na, na medyo ano na siya, amatured uh, na siya, kinocord ko na. And during mag-cord ako doc, uh, ito importante to So mag ako usually in the afternoon, uh, uh, alas 5 ng hapon. So, kasi yung stags, pag sanay siya uh, dumadapo sa kahoy, naghahanap talaga ng mataas na lugar. Yun yung ginagawa ng stags eh. Uh, naghahanap na ng mataas na lugar. So tendency, pag i-cord mo siya ng maaga, uh, in the afternoon, makikita niya yung uh, puno ng kahoy, yun yung dinadapuan niya. So kahit anong haba pa ng cord mo, si stretch out niya. So masisira yung yan. Pwedeng mm -hmm. so, ma mapilayan. siya. So yung ginagawa ko, uh, usually nagko-cord ako 6 o'clock or 5.30 in the afternoon. Tapos ginagawa ko, binabasa yung stags para nagiginawan siya, hindi siya masyado makagalaw. So paglagay mo sa uh, batugan, uh, nakastay din lang siya. So kinaumagahan, bababa siya. So for 3 days, uh, straight three days, ginagawa ko every afternoon, binabasa ko yung stags. Every 5.30. Sino-soak lang yun. Tinatawag soak lang. Para pagdadapo siya. lang yung... ha? Hindi naman basang-basa. Loblob lang. O, loblob lang. Para paglilipad siya, hindi masyado mataas, hindi ma-stretch hmm. yung cord niya, hindi masira yung paa niya. Kasi importante sa stag, hindi talaga mapilayan. Kasi pag na, ang stag napilayan na, makarecover yan 3 months. At saka, uh, ano yan, matutroma yan. So, posible pag nasa right or left side yung cord mo, hindi niya i diin in masyado yung palo niya kasi may trauma siya, eh, masakit yun. So yung ginagawa ko, every uh, afternoon, no, sinosok ko. Kaya pag nag-cord ako by batches, uh, hanggang uh, 20 lang, kaya lang ng tauhan ko isok uh, every afternoon. So yun yung uh, mga practice ko, Dok. Hanggang sa matamed na yung stags mo, na hindi na siya maghanap ng dapuan na uh, uh, mataas kasi yung stags natin yung dinadapuan na skawy is puno mga 20 to 30 feet. So uh, yung cord natin is only uh, 3 to 4 feet yung dapuan so baba masyado mababa yan sa kanila so ginagawa natin yung mental conditioning din nila uh, ina-apply na natin at saka yung system talaga. So yun yung uh, isang practice natin do kasi pag 'yung stags natin na pilayan, una-una hindi na magganang kumain. So mahirap mm. na condition So 'yung target kasi natin dito na hindi masira 'yung katawan ng stags, no, uh, sa cord. Kasi usually 'yung transition ng stags, lalo na pag nag-chain speed ka, no, uh, hindi rin siya uh, gagana masyadong kumain. Mm. So so nag change speed ka, masira yung katawan yan for 3 days, 4 days, hindi kain yung stag, masira yan. Kaya ginagawa ko, yung uh, aging, uh, ano ko, aging 4 uh, months and 15 days, uh, yung kain niya is purong uh, stag developer na. Purong stag developer na. Pag-harvest ko, continuous feeding na yan uh, sa cord. So, pag nag-change ka ng uh, Galimax 2+, Plus, the same lang the same na yung nakikita nila na na sure the same uh, feeds the same kind of feeds yung nakikita nila so hindi mag ano mag uh, change yung uh, gana ng kain ng stags mo yung uh, uh, gana yeah, niya kumain andun uh -huh. pa rin so isa yung sikreto natin doc no uh, yung yung pagcording talaga very crucial yan kasi yeah, yung ibang... Kaya yan 'yung, yung pratikong 'tong tinatanong eh kasi marami nasisira from the harvest to the cording eh. So misang binabaliwala na palang derecho pero mamamayan. So yun ang importante. With, uh, ano, so I hope, doc, ito, doc, eh. Oh. Oh, so I hope doc na na it uh, helps no the, our uh, listeners na maka ano maka uh, kuha din ng aral no kasi very crucial 'yan. Very crucial talaga 'yan. Sai, sai. Kuha charger, sai. Charger. <laughs> they... So, yun. At sa katapos, Doc, na to continue, uh, yung stags natin, uh, wag natin uh, pilitin na uh, lalaban. Wag natin pilitin lalaban kasi ito, experience ko, ha? Yung stags na hindi pa ganun kabuo yung tapang niya. Pag-sparring mo, naging defensive siya. Defensive siya kasi yung utak niya tatakbo. Eh, pag na-trauma yung stags mo, pag na-trauma siya, yung karakteristik na yon maa-adapt niya. Usual ko talaga yan uh, nakikita. Kaya, ispar mo yung stags mo pag buo na talaga yung tapang niya. Hmm. Yung mga parang papalo o tatakbo, yung mga ganong case na pinipilit, nagagalitin pa, di ba? Yung mga ganyang no, practice. Oo, pinipilit. Eh. So, practice talaga eh, kasi very excited eh. Pag, oh. pag gusto mong makita ng sparring. So, as a sort of advice, huwag niyong pilitin yung mga stags niyo. Dahil ay, hindi niyo makikita yung maximum potentials niyo talaga. Oh. Si Alger, uh, nag-trust mail, pinipilit niya yata eh. Mapilit si Alger. <laughs> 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 Jer, may naalala ka siguro ano, na pinipilit. Ito, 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 <laughs> so, malamang. Excited dyan sa mga breeding niya eh. Anong kuya ko ano nito? Pwede na, pwede na. <laughs> so, yun, yun ang oh. maganda na bagit ni Mayor. Ano? Ito disadvantage of so, uh, fighting them as early hindi pa emotionally ready na talagang makipaglaban. So, may disadvantage pala. Oh. Wag mong eh, pilitin. Yeah, Wag mong pilitin kasi... Eh, kasi... Tige, Wag mong pilitin kasi mababali yung ano eh, yung Ma, yung pogi na. Oo. Grabe, lalakas pumalo <laughs> ng mga manok ni AGY ah. <laughs> Parang yung ibig sabihin ng mga manok mo. <laughs> okay. so yan ah. So ano lang, konting patience. Uh, right timing. Uh, yung bitaw naman maaantay yan. So para mas, huwag na masira. Sayang eh. Istag na eh. Kung pipilitin, baka masira tapos develop ng bad habit na sabi nga ni Mayor na gano'n. Kasi nga, nagiging defensive. So yun na na-develop na bad habit. Okay. Mm. So, I hope dot na no, na maka ano tayo ng uh, ano diyan, uh, aral diyan at saka uh, going to the conditioning stage. Mm. Ito, uh, isa din ang i-condition mo na stags. Iyong stags na gusto mo. Yung gusto mong palo, yung gusto mo mong tipo, uh, regardless kasi look, sa tipo ng pagpili ng stag, iba-iba tayo eh. Iba-iba tayo sa akin, iba yung system ko. Pag yung stag na mahaba, iba yung system ko ng conditioning. Pag yung stag na medium lang siya, iba yung sistema ko pag uh, naka hmm. Kasi yung stags, pag masyado silang trained, uh, madali silang makarecover actually yung stags kasi galing uh, range Uh, medyo agile pa sila masyado at saka uh, galing-galagala. So, pag i-hard train mo sila, madali silang makarecover. Unlike sa mga cocks na medyo sa observation ko, medyo matagal-tagal makarecover. O so problema lang talaga sa stags, yung power nila, mahirap ibalik. Mahirap talaga ibalik. So, ah, okay. Uh, uh, on my system, ayaw kong mag-condition ng stag kong na aabot sa point na mawala yung power nila. So pag uh, sa during pre cond ko na maka-observe na ako na yung palo nila medyo malambot na, mag ano na ako, mag uh, yung sa calisthenics ko, ida-down ko na. Kahit anong klaseng calisthenics mo, uh, pababa-pababa ka na kaagad. Uh, wag mong... Uh, idating sa panahon na mawala na talaga yung power ng stags mo, kasi matagal pa yan babalik. Kailangan pa yan na papreskuhan mo saka siya babalik. Yung gawin level natin... Down, level down na yung ano? Yung level down na yung exercise mo. So, yun yung uh, experience ko dyan kasi pag sa stags, kailangan at the right age, no, at the right uh, uh, ano nila, yung plumage nila kasi merong ibang stags na yung balahibo nila kahit eight months, seven months sila, naglulugo na. So, hindi pare-pareho eh. Kasi uh, yung, uh, ano nila, yung health nila while they are on the range. No? Hindi, kahit sa tingin natin pareho na hindi dumaan ng sakit, pero yung iba dyan, meron talaga yung delayed. No? So, yung hmm. ginagawa ko, Dok, Kung sa stags, no, hinahanap ko yung uh, balahibo ng stags na papuntang tuyo. Wag din yung masyadong shiny kasi bata pa rin sila eh. So maganda ilaban sa stags yung papuntang tuyo na yung balahibo niya. So probably nasa nine months siya, nine and a half, so mga ganun. Um, yun yung uh, nakikita ko na matured na yung stags, no? matured mm -hmm. na siya in a way, paano siya lumaban, matured na yung katawan niya. Kasi yung stags, hindi mo mapilit talaga eh. Pag six months, seven months siya, hindi mo mapatigas yung katawan niya saka kailangan din natin sa stags problema pag masyadong matigas talo na tayo uh, hirapan na yan magcut mm -hmm. so ginawa ko na yung oh yung right timing talaga ng katawan ng stag so yun yung uh, paglaban ng stag so given naman yung mga handlers natin no from travel up to uh, fighting so Uh, problema talaga minsan sa uh, travel Kaya, eh, ito nga lately, lumaban ako ng uh, salto kami ni Alger sa stag, tatlong talo isang uh, panalo At yung uh, handler ko, sinabihan ko na travel kayo ng ahead so yung hinahanap kasi nila, comfort ng handler, hindi comfort ng manok <laughs> yun talaga <laughs> yung problema kasi nung araw dok uh, handler din ako ng papat ko So, sinasabihan ako palagi, huwag yung comfort nyo ang i-consider nyo during travel. Yung comfort ng manok. So, ano yung comfort ng manok? No, i-travel nyo, na wala, hindi pa sila nakakain, i-travel nyo at the right time. No? So, yun yung uh, isa talaga na uh, sayang yung pagod nyo during pre-con. Pre-con mo, 2 to three months. Tapos, in just a single day na travel na lang, uh, tipidin mo pa. So, na wala lahat yung pagod mo. So, yun yun. Isa yun sa mga Sayang, sayang. <laughs> sayang yung pagod mo. So, ma so, Mahaba-haba pala mayroong pre-con mo normally, no? Hindi, hindi na ano. sa sa akin, Dok, sa akin, Dok, pag napili ko na yung manok ko, kahit six months pa siya, pre-con na kagad. Of course, yung pre-con natin, nice. mayroong stag conditioner lang naman eh. So, yung mm -hmm. ratio natin sa simula, 50-50, uh, tapos pag... Uh, start na ako mag-training uh, pag uh, pagbaba na 50-50 60-40 then 70-30 ganun lang naman yung as uh, sistema ko eh pag heavy pa yung training niya 50-50 50%, -50. Uh, 50 grains 50% pellets Pag baba na yung calisthenics niya 60-40 na for the next 21 days na hindi mo na siya galawin masyado so 70-30 na so ganun lang uh, yung ano ko yung level ng uh, pre-corn up to conditioning ko. Okay. So, yan na natin. Ah, kay Claro ko lang, maganda yung topic mo kasi parang misconception ng karamihan, lalo pag medyo bago-bago siguro. Yung 21 days na conditioning, dun yung bugbugan. Parang kanina binanggit mo, dun na yung medyo mostly parang pahinga na, halos parang wala na masyadong galawan. Yes, sa stag doc, yung sa 21 days, wala na masyadong galawan yan. Uh, gradas na lang, palakad-lakad, lighting, Schedule sparring. So yun na yung ginagawa ko within 21 days. Schedule, nakaschedule na lahat. Pero pag uh, during pre-con, kasi ang conditioning stage ko is only 21 days. Mm -hmm. Yung pre-conditioning stage ko, yun yung kung baga army style. Bahala ka dyan. Aanhin nyo yung manok. Pag napili mm -hmm. mo na, pili mo na yung manok na gusto mo i-condition, so yung 21 days, turuan mo lang magpalakad sa gradas. Lighting, gapping, turuan mo mag -gap turuan mo siya ipasok sa box na ibiyahe. So, yun, yun lang yung system ko. Uh, example, yung mental conditioning uh, na lang yun yung sa 21. Mental conditioning na lang within 21 days. Wala na masyadong uh, ano-ano pa dyan. Physical. Wala na. Uh, yung hinahanap natin eh, yung power na andan, andyan siya eh. Uh, magagamit niya eh. So, nag-iipo na tayo ng pwersa so, hindi na masyadong uh, ano, Uh, rigid yung training. Importante lang mas spar siya. so sa handlers, uh, ano naman yan, eh? choice, air. If, ilang beses niya pa-spar within uh, 21 days. Sa akin, uh, last ko kasi, uh, I deworm my cock or stag 12 days before the fight. So, last paring ko is 12 days before the fight. Right after dyan, paano na, pa-relax na talaga. Yung last spar niyan, Mayor, mga ganong katagal yan na spar sa yeah, pag mag-spark uh, well, niya, gano'ng katagal? Paano, ano yung basic system when you spark? Well, sa akin kasi, uh, Doc, no, yung sparring ko, on the first session, madali lang. Mm -hmm. One to two buckles. No? Second session, medyo matagal. No? Kasi, mahirap din yung stags or kaknate na alam niya lang ng palo, isa, dalawa, tatlo, hanggang apat <laughs> lang. Eh, Panglima, oh. Pang lima, pang anin, pang pito, wala Hindi na alam na gagawin. na, Di na alam ni... niya. Hindi na, na, na pa-experience. Oh. So usually, ginagawa eh, ko, uh, during preconditioning, matagal yung sparring dyan. Aabot nga one minute eh. One and a half minute, matagal dyan. Pero pag within 21 days, madali na lang. The most is, uh, siguro sa first spar is five, five to six buckles. Then sa second sparring, 3 to 4, then sa last part ko, uh, mga 3 backholds, ganun na lang. titingnan mo na lang kung ano talaga yung uh, intention ng manok mo, sino yung uh, magaling uh, magbato ng paa, so yun na yung piliin mo. Eh, kasi importante talaga, may reserve ka lang. Kasi yung sa akin, experience ko, kahit anong galing ng manok, pag day of fight, hindi maganda yung condition niya, wala na yan. Wala na yan. So dapat may mga reserves kayo. Kasi sa akin daw hindi na ako sumasama sa laban ng manok. Tawag na lang ng handler. So ginagawa ko na lang on the morning feed tinatawag ko lang, sino yung hindi gumaganang kumain? Yung walang ganang kumain, out na yan kaagad. Wala na yun. Yung may mga ganang kumain lang yun na yung ipasok. Kasi sa day of fight isang beses mo naman lang ng pakainin yan eh. The rest wala na. Hindi naman uh, ano yan hindi na naka-apekto. So, yun lang yan, very basic lang. Kung sino yung magandang no, yun pakiramdam. Yung, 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 excess mo, usually pagka maglalabang ka na, ilan ang pinapasobra mo madalas? For, for example, kung ang laban na napapasokin mo, kung no. dati, mga seven stag, ilan ang mga mo? Yung sa akin talaga, nung araw na wala pa akong manok masyado, eh, walo lang. Pero ngayon ang maraming manok, eh, dala ka din sampo. <laughs> Bagay, mas marami. Mas marami okay, yung selection later on, di ba? Oo. <laughs> oh, oh. Eh, iba, iba kasi lang. pag iba, ka, ka ng mag pagpipilian, eh. Kahit 20, oh. Dyan, mo. Eh. Basta kaya. So, eh, yung kaya yung marami kang stag. Eh. No? Kasi, Uh, lalo na sa labanan ngayon, uh, problema natin ngayon kasi may wing ba number na. So, fix na yon. Pero pag mga kak lang na pwede kang maka-change-change -change or stags na open na wait lang yung pagbasihan, eh, dala ka lang marami. Kung sino yung pinakamagandang uh, galaw, sila yung gagamitin mo. Very basic lang talaga. Kasi yung lahat ng pinasok mo dyan, pare-pareho naman yung kalibri nila. Eh. Uh -oh. Amagawa ah, man, mas maraming selection Mas kaya mo, mas mainam, di ba? <laughs> Choose the best. <laughs> ah, mas mainam. Ah, oh, importante lang talaga, doc, ah, ganito sa experience ko. Nananalo ako based sa uh, linyada talaga ng manok. Ah, uh, ito, ah uh, I fought once uh, one derby, uh, ano 'yon, five cock derby. Yung manok kong ginamit isang marking lang. Isang marking yung pinagpilian ko, pito lang sila, pero isang marking lang sila lahat. Uh, here comes na uh, may pumasok ako na manok. Ibang markings. Ibang markings uh, na manok. Sa bitawan, super yung ibang markings. Pero alam ko na itong marking na to uh, magpiperform talaga sa pet. So I have to choose whether to choose the super na hindi ko pa tested or to choose the marking na tested ko na sa pet. Ginawa ko, pero, ano, standard hindi, lang ang hindi bitaw. ako na gamble sa software. Oh. Standard lang sa bitaw, so ginamit ko talaga yung mga markings na alam ko na nananalo sa PET. So doon, maganda yung score ko. Kasi yung uh, every breeder, yan yung advantage ng breeder. Eh. Na meron talagang linyada na alam nila. Meron talagang linyada na alam nila na alam na kahit uh, regular lang sa bitaw, pero nananalo sa PET. No so yun yung advantage na makapag-ipon ka na ganung klaseng linyada, isang linyada wow. lang. So yung batting average mo mataas. Kaysa dito na super sa mga bitaw pero hindi mo uh, alam pa kung ano yung uh, average na kaya nakikita mo ang mga nag talaga sa mga uh, sa mga derby is yung mga breeder kasi alam nila, hmm. uh, alam nila paano uh, mag uh, gamit ng manok at saka kailan uh, gagamit na ganyang klaseng manok. So, yeah. may, may yung same, ano kwento, lumalaban din sa gitna. Pag lalo na pag hmm. labanan na, na yung pa-championship, pupunta mm. pa rin siya dun sa, sa may, ano, yung bloodline record niya na alam niya ng, ano, na talagang ang performance ganun kataas. Kung dito sa parang, sabi mo nga, yung ganyan, na magaling sabi tao pero medyo so, hindi uh, pa, kumbaga nakabuild yung trust mo na yung linyada niyan magpo-perform na maganda. Buwabay siya ron. Kahit mas magaling yung isa, mm. babalikan niya pa rin yung linyada na yun. O so, well, ganyan ako da palagi, Doc. I always mm. go to the trusted bloodlines. Mm. E naranasan ko na yan eh. Uh, yung ano, pa-champion ako, isang derby, malaking derby yun pa-champion ako. Dalawang manok. Yung isa, super. Yung isa, average. Yung super ko, magandang galaw. Yung average ko, magandang galaw. Itong average ko, trusted line. Hmm. Eh, doon ako sa super Natalo Pero yung mga kapatid ng mga Trusted line na yun Siya yung bumuo ng score So hmm. eh, The next derby Ganun pa rin nangyari so, Super at saka so, Doon ako sa trusted line ko <laughs> na, Nasungkit okay paminsan-minsan kay Yung batting average Ng linyada mo Andiyan na yan eh So yun na yung basihan huh. e, Kung baga kung ang batting average Ng bloodline na yan Is 70% So ibig sabihin out of ten, pito talaga dyan, mananalo, di ba? Irregardless. Irregardless. Mm -hmm. So, yung sa inyo na lang, yung groupings mo na lang, kung sino yung ipasok mo. So, yun yung mga basihan. Ko. Kasi nga, kaya nga ngayon, Doc, balik tayo sa breeding. Ah, uh, quality over quantity na. Yung bloodline ko, hinahanap ko yung babae na Uh, malakas mangitlog kasi meron talaga mga babae na malakas mm -hmm. mangitlog every day nangingitlog meron din babae nga once every three days so call out na yon so yung mga babae na malakas mangitlog tapos winning line pa uh, sila na yung uh, pinaparami ko kaya ngayon dati yung isang bloodline ko limang inahin ang tinatabi ko for breeding eh ngayon dalawa na lang dalawa na lang pero ah uh, malalakas mangitlog so mm -hmm. ang brood ang brood ka kasi natin Uh, nasisikuro natin na every day or every other day na mate niya yung babae niya kaya yung fertility level aside from the feed that we are using mataas. So yun yung ginagawa ko sa breeding ko ngayon. The most is only uh, two uh pullets in one brood duck. So pa-transfer-transfer transfer lang yung brood duck. Apat yung ano niya, dinadala niya pero in in a pen sa 4x4 dalawa lang yung nilalagay. So impossible na sa isang araw hindi niya mamimate yun. Hmm. So, yun yung uh, logic ko dyan na bumaba yung uh, quantity ng mga inahin ko, pero yung, yung fertility at saka yung production ko tumaas. Could you imagine, as of now, using uh, Salto Gallimax 21, 30 lang yung inahin ko, but I harvest 18 eggs to 25 eggs a day. So average lang tayo ng 20. So, average lang tayo ng 20. So every week, every week naglo-load ako sa incubator ko not less than 120 eggs. So uh, inano ko na yung practice doc na aabutin ng 10 days. Yung days lang yung itlog. anyway sa range sa system natin na box, isang linggo na one week uh, interval, pwede pong, pwede mo pa samasamahin sa sa range. is e sa range natin maximum is 200 din kasi in a month katay naman yung iba eh. So, ganun lang. Uh, every week, uh, meron akong load na 120. In one month, meron akong 400 na sisew. So, in two months, 800 na. So, three months of breeding, oh, most likely, one, two. So, four months, one, six. Mostly, ang kagandahan, pag dalawa lang yung babae mo, ito, experience lang. Uh, mostly, lalaki yung mga ano alalabas. Uh, the standard kasi is, uh, mga more or less, 25% lang yung lalaki pag mag-breed tayo eh. Pag flock mating. Pero pag sa system na, uh, lalo na pag uh, single mating mostly, I don't know if there is a scientific explanation on that. But based on experience, lamang talaga yung lalaki. Lamang talaga. Ano sa akin? Walang scientific but based on yung mga usap-usap ng mga breeders. Ah... Uh, pag mas ko yung sine service ng uh, lalaki, yung parang for you for example, dadalawa lang. Parang pansin mm -hmm, nila, lang. hindi rin natin malama, ano eh logically or scientifically may explain. Pero pansin nila, tumataas ang uh, batting average ng yes. lalaki sa yes. babae. Yes. Uh, experience nado. Mm -hmm. eh, uh, mm -hmm. Dati pag may uh, sisew ako 1000, yung lalaki dyan, the most is 300, 250 to 300. But mm -hmm. you believe this season yung sisiw ko 1 to. Yung lalaki na napalabas ko is 720. Hmm. So, masyadong mataas yung uh, uh, rate ng lalaki. I don't know this season. I just started last season na ganun yung system ko. So, ma-approve natin yan this season. Kasi ganun pa rin yung Ay, system yun ko na eh. ginawa. Saka isa pang nakikita ko hmm. napapansin na hindi ko rin may explain scientifically or logically yung babaeng simula pa lang hindi masyado laspag, siya din mas nagbibigay ng mas marami pa rin lalaki. Yes. Yung hindi laspag ha. Sa akin. Pero yung sinagad-sagad mo oh. hanggang sa dulo yan, na yun, yun ang mas malamang Ah, wala Makin na. Na. Mga na. Mm. At saka yung itlog niya, hindi na ganun yung shape hmm. ng itlog niya, hindi na ganun kaganda. Sa akin kasi, Doc, wala sa number of eggs uh, na lay yung babae. For as long as the shell is still good, the shell is still in good shape and quality, okay pa yun. Kahit aabot pa siya ng 15, 16. No? So, ginagawa ko, okay pa. Pero pag tingin ko na medyo laspag na yung shell niya, medyo manipis na, so binabalik yan sa range. After two weeks, pag nangingitlog pa siya, balik na ulit. sa so, yun lang yung system ko. Pag nakikita ko na na medyo laspag na yung inahin, purga na kaagad, paligo, tapos range. After one week, Uh, bigyan mo ng vitamins injectionan mo pag uh, sa susunod na linggo pag ready na siya, uh, balik na ulit sa breeding pen. Kaya ginagawa ko, ang problema kasi pag balik mo sa breeding pen, uh, nag-aaway 'yan sa isang babae. Oh, uh -huh. uh, uh, 'yun yung problema at saka yung isang babae dyan, maano, ma, -ano, ma maabala yung pagpa itlog niya. O, yung itlog niya. So, ginagawa, at uh, three 3x3 three na muna siya, tapos pinuposas yung uh, babae na na alpha, na pinuposas ko, na makaitlog lang din siya. At tapos, uh, malapit lang yung 4x4 uh, four four mo, malapit lang na magkikita silang dalawa. Tapos, every day, subukan ko na ipasok hanggang sa magbati ulit. So, Ginagawa kailangan ko talaga yung kapitbahay para magkakilala na ulit. <laughs> oo, oh, magkakilala ulit. So, ganun lang. Pero pinaka-importante daw, hindi kasi natin nakita yung video eh. Pinoposas ko yung babae ko diyan nakita yan ni Alger. No? Kasi Ang posas, para sa papakos siya hindi. Kung baga yung dalawang paa, meron silang dalawang tali na magkahalos na, di ba? Dikit lang. Magkadugtong, magkadugtong. Oh, magkadugtong. Malagyan Kaya parang literal din na... posas nga para hindi makapalo o oh, na makapalo. Kaya, tamang hindi, siya kalang, maka hindi niya makapalo. O oh, hindi niya matamaan yung isang hmm. inahin. At saka hindi rin naaantala yung pagpaminitlog niya. So ganun yung gawin mo. kasi yung old practice, tinatali yung inahin eh, may stress siya. Oh. Ano niyan? Ah, hindi na yan mangitlog. So gawin mo iposas mo na lang. Kasi papalo siya na hindi siya makatama sa isang inahin. O oh, yun yung purpose dyan. Okay? Asa hanggang one quick, ano, one quick tip siguro na lang before we, go to a break again. In terms of naman sa araw ng laban, sa bungan, ano yung mga pwede mong may share na tips sa mismong sa bungan? Ah? Okay, araw ng laban. ah uh, para uh, hindi ka magano, last mo na pakain sa manok mo is eh, six hours before the fight. Last mo na pakain. So yun yung ginagawa Pero soft diet na yun doc uh, pinapakain ko na lang ng soft diet last mo napakain mm -hmm. not more than 3 grams so ganun lang para ano na 6 hours before the fight uh, kasi ako nagbibigay pa rin ako ng tubig eh ng manok ko 8 hours before the fight uh, pinapa-dip ko yung manok ko isang dip lang mm -hmm. 8 hours before the fight kasi gumagamit ako ng aircon uh, nasubukan ko na rin na wala talagang tubig pero yung pakain mo dapat uh, ang handler mo marunong talaga kasi, kasi, ginagawa ko doc yung sistema na lang na ang margin of error mo maliit no. Oh. kasi pag pag ikaw talaga hands on pwede mong gawin yan pero pag sa handler mo na i-delegate si simplify mo -adapt eh. adapt ako oh si simplify ko nag-adapt ako ng system na uh, madali intindihin so yung sa akin uh, kasi yung calculation natin every three hours more or less 2 to 3 grams yung maano ng manok eh matunaw mm -hmm. di ba So ngayon sa labanan ngayon uh, lalo na umaga ang labanan so first feed in the morning five grams lang no? Five grams lang pag may schedule ka na uh, dagdag ka lang ng uh, i-timing mo 8 hours before the 6 uh, hours before the fight's ma-timing mo na ma-calculate mo na yung laban pakain ka lang ng 3 grams tapos uh, every time na mag drop ka, i-trick mo lang yung manok mo, pakain lang isang piraso para hindi siya ma-mentally uh, uh, torture. Kasi yung manok, mm talaga ng pagkain eh. Pero kung hindi mabot yung butong. Isang, oh, so, i kung bagay, ano mo lang, i i-trick mo lang yung manok mo na hindi siya gutom. So, ganun hmm. lang. Uh, tapos, yung hipo talaga, uh, i-maintain mo. So, Uh, bawal lang talaga, Dok, yung sa travel talaga. Ako, uh, very, ano ako, very uh, careful ako sa travel. Wag maging magiging, so, ano, sa com comfort zone ng, ano. <laughs> uh, wag sa comfort zone ng handler. Dapat comfort zone ng manok. so In short, sa akin, pag nag-travel ako, Dok, uh, 1 o'clock in the afternoon or 2 o'clock in the afternoon. So, ganun. Kasi yung manok mo, uh, hindi siya ganun ka-empty. At the same time, uh, ma-maximize mo yung aircon ng sasakyan mo. So, ga travel ka na mainit pero aircon paglabas niya 2 hours kumbaga 2 hours uh, darating ka sa Sabungan paglabas mo malamig na kasi 5 uh, o'clock or 5:30 darating ka so anyway kinabukasan mm -hmm. pa yung laban so ganun yung ginagawa ko 1 uh, o'clock or 2 o'clock in the afternoon ako nagta-travel para simplihan na lang ang lahat wala nang ano wala nang eksperimento kasi pag na-eksperimento ka uh, don't malaking enrollment fee diyan. Yo, Michael. dun mo papasok yung tuition pag ano. Maraming oh, experimento. Yung <laughs> At may iba eksperimento, hindi pa lang result. <laughs> Oo, oh oh, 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 so yun yan. So, quick tip, quick tip. Uh, wag mo ilaban na masyadong gutom yung manok mo. Kasi pag masyadong gutom, na-stress. Yung Mm -hmm. Sign jan gigire ang manok talaga na stress gigire yan pag bitaw sa bitawan gigire yan uh, pag hindi naman siya pag masyado naman siyang uh, gutom na hindi pa siya ganoon ka stress yung ginagawa niya hindi na siya nagdi-discarte. palo na kaagad na walang uh, timing so yung sharpness nila na nawala na pero pag uh, yung sa akin kasi pag yung manok ko gumigire Ala na, yung posta natin diyan minimum na kaagad. Uh, wag mo nang pilitin. Nang pilitin. So, medyo malapit-lapit yung... sa ano na. Malapit-malapit Do <laughs> donation na, na yun, donation. <laughs> Kaya pala ng galing pa. <laughs> medyo, yeah, medyo malapit sa ano. <laughs> Disgrasya. Okay, thank Then, you mayor for okay. yung mga info na naibigay mo ha. Uh, Okay. Commercial break mo tayo. One quick break and then mamaya balik na tayo doon sa question and answer. Pagkakataon nyo na po. Uh, doon sa lalo okay, sa mga nakikinig. Okay, mga po. questions tayo sa mga pinag-usapan upang uh, manalo ng mga isang sako ng mga Galimax. At of course, yung pinakahuli natin ay eh, pwede kayong manalo ng isang uh, stag galing sa genetic. Kaya po, pagka na, ang nanalo, taga-baba, kolod, oh, from AGY, game farm yan. <laughs> Yawad. Garantisado niya. Ako mag-recommend <laughs> anong kulay <kolain laughs> ng manok. <laughs> ah. so, ako mag-recommend anong kulay ng manok oh, so, yun pa. Bibigyan din tip. Garantisado yan. ako lang mag-tip. Ako lang mag-tip. Oh. Yeah. Panoorin mo din ito. bonus Sige, sige. Okay. <laughs> <laughs> sa, sa akin kasi naghahang yung ano, o yan, ano na naman, nauna na naman ata salita ko. Okay. <laughs> yan. Okay, yan. Sabay na. Uh, okay, dito na tayo sa so, of course, sa uh, pagkakataon na naman nating uh, manalo sa ating mga question and answer. Of course, yung ating mga, <laughs> next slide, ang ating mga <laughs> mechanics for winning. Of course, magbibigay ng tatlong katanungan po uh, tayo. At sa tatlong katanungan yan, huwag nang kakalimutan po na pag lumabas na po sa comment section yan, wag niyo po kakalimutan ilagay lang yung hashtag tuloy ang laban kasalto. So, pag lumabas na po yung tanong, pagkakataon nyo na sa magot, hashtag tuloy ang laban kasalto. Tapos karugtong nun yung tamang sagot doon sa ating katanungan. So, iba-iba uh, mapapananong mapapanalunan natin hanggang doon sa genetic na hashtag. Sorry, excuse me. Ah... Tandaan lang po na yung ating pong mananalo ay hindi po siya yung mga nauna makakasagot. So pipili po tayo, meron po tayo yung parang siling yan once ikakat na natin doon sa mga nakasagot ng tama. Doon sa mga uh, kung ilan man yung bilang doon na nakasagot ng tama, irarapol po natin doon sa kanila yung mananalo. So one of those will be the winner for that particular question. Uh, ginagawa natin ito to give chance naman doon sa mga kasalto natin na medyo mahina ang signal para naman makaabot. Kasi kung medyo may na-signal, lugi din sila in terms of pagpaunahan sa bagot. So, ganun lang po ang ating ano uh, mechanics. 'Yung mananalo po, antayin niyo lang po 'yung kayo kontakin ng ating salto representative upang ipaalam na kayo nanalo at uh, kung paano niyo may claim 'yung inyong napanalunan. Okay? So, first question. Okay, so question to, uh, ano ang base blood na linya ng ating alas ng Salto na si Mayor Bacho Cardenas. Okay? So, okay, yan po, no? pag lumabas na sa comment section, pagkakataon nyo na pong uh, sumagot, pag so, lang like, kakalimutan yung hashtag uh, tuloy ang laban kasalto. Pa, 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 po, ko, Tanong dito kami sa, eh. Ah, okay. May question dito, Mayor Siano, si Jomar Aranyo. Ang way nyo po ba ng paggawa ng 3-4 daw idol is yung back to parents po ba? Uh, kasi, uh, Doc, no, pag back to parents, just to give them, liliit yan. Liliit yan. So, ginagawa ko, yung 3-4 ko is back to uncle. Ayun. Back to uncle. Yung kapatid ng broodcock mo, uh, dun ako. Kaya nga, uh, importante yung meron tayong five families. Eh. Kasi pag back to parents, usually liliit 'yan so hindi ta hindi natin makikita yung mga barakong manok talaga na gusto natin pero pag gusto mo na back to parents talaga wala namang problema 'yon yung brood cock mo yung mga cc si niya mm -hmm. yung anak niya piliin mo lang yung papasa sa standard mo so ganun lang pero yung usually sa akin kasi nagko-commercial mm -hmm. no, para standard talaga lapse is back to uncle usually na ginagawa ko pag uh, hand side yung ginagamit ko, uh, syempre back to ante din. Kasi meron din mga babae na dumalabas talaga ng mga winner, so doon ko rin uh, binabalik. So yun lang yung basic dyan. Yun, yung three-fourth, ano ha, Jomar Aranyo, hindi yan, kumbaga same family, ibabalik sa nanay o tatay. Uh, marami kasi family si Mayor, so yung ibang family doon yan, kumbaga parehas din naman for example, posom. Posom to posom, pero hindi yan balik doon sa magulang balik din yan sa so, mga uncle, auntie of the different family. So medyo inbreeding pa rin siya pero malayo, hindi siya yung very close. Kaya so yun yung tawag na infusion. Oh, yun no. yung tawag na infusion. Mm. Yan. Okay, so cut na natin. Pakita na natin yung sagot na question number one. So congratulations. Of course, kailangan kompleto ha yung Bruce Barnett na possum sweater. So wag lang basta possum sweater, no? So asa ko ano yun? Ano dapat Bruce Barnett. Sige, yeah, next question. AGY, e, ikaw na bala sa second question. Titigil okay. lang ako dito. Uh, wag niyo kalimutan yung hashtag tuloy lang ang laban sa mga answer niyo sa question. Second question, ano ang conditioning grains ng salto? Okay. Uh, so, Fair ano yung, yung conditioning sa grains? Yung grains lang, pure grains. Pure grains. Oh. Okay. Uh, question from Chris Siga, Mayor. Uh, ilang grams daw po ba ang pinapakain sa mga inahanda sa laban? Uh, yung sa so, akin, de depend. De Hello? Doc, yes. Uh, niyo ba? Yes. Yung sa akin, doc, depende sa weight ng manok. No? Kasi yung conditioning program ko, naka-cluster yon. 1-8 to 2 uh, isang cluster yan. 2 to 2 to, isang cluster yan. So usually, pag 1, 8 to 2, binibigay ko 30 grams. Pag 2 to 2 to, binibigay ko 35 grams. So depende, depende sa manok. No? Kasi kapag maliit na manok, pakainin mo ng 40 grams, eh sasapola yon. So yun yung ginagawa ko, Dok, uh, sinisimplify ko kasi hindi na ako hands-on mag-handle ngayon. So gumawa na lang ko ng system. So based on weight sa manok. So usually sa weight sa manok, a one eight to two, thirty uh, grams. So two to two to so thirty five grams. So pag uh, more than that, so thirty five to forty grams na rin tayo. So yun yun uh, yung sa pagpapakain ng manok. Natuwa naman ako sa gut mo. Ngayon ko lang ako narinigyan ng clustering. Ano? Pero ang ganda ng logic <laughs> behind ito. Nga naman, Depende sa weight nga naman ng manok. <laughs> so, yung oh, manok nga doon... depende. Ah, yung, uh, yung malaki, siyempre, 'wag mo nang pakinggan ng konte, yung maliit na mo, huwag mo pangakin ng marami, so most likely, problema ka sa laki ng sa timbang. So, so, depende si uh, weight. So, yun ang uh, base ni Mayor Bachok. <laughs> sa ano kasi, Doc, eh sa conditioning kasi, small things means a lot talaga. Pag yeah. pag nawala ka dyan marirecall mo eh ba't ako natalo. Ganito ganito pala yung hindi ko nagawa. So sa akin talaga ngayon, more on system na yung ini-establish ko sa farm dahil sa trabaho ko ngayon, hindi na ako masyado nakapunta sa farm. So sistema yung pinapagalaw ko. Uh, unlike nung araw na hands-on talaga tayo. So iba, iba tayo so, ngayon, ang uh, nag-develop talaga ako ng system kaya ganun yung nangyari. Uh, anyway, at any rate, it works na. No? It listen your uh, margin of error. Naku-konte yung mar margin of error mo. <laughs> Very logical yung approach. Tama rin naman. Okay, pakitan natin sagot. Natuwa, natuwa talaga ako. <laughs> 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 pakita natin sagot. So, yung... no? <laughs> <laughs> oh. Kasi madalas mayroon ano yun eh. Standard nga naman yung ginagawa nila. So, yung takalan or, eh. May mga tag. Uh -huh. uh -huh. so, depende kasi, sa way ng manok. Bro. Alam mo kasi, Dok, si your me, me, parati yan kasi nag nagko -condition. mismong katawan niya. Para ready anytime. <laughs> yeah, pala. So, kaya pala. Pakita na sa likod ko. Kung, uh, question number two. Uh, but, uh, ano, yan, okay. Of course. Power mix for po. So meron po ang salto na uh, pure grains. Ano? Yan po yung power mix for. So yung, para sa iba na nakakagamit na ano, power mix 2 at 3, ayan po yung mix na pellet at grains. Ang pure grains po ng salto ay yung power mix 4. So, ayan po yung combination with the conditioning pellet. Or, kung gusto nyo, in combination with the maintenance pellet, tulad ng mga Gallimax 3 na solid pellet or pigeon pellet. So, depende po sa inyan. Okay, power mix 4 po. So, for the stag question of the day, Alger, your... iyan mo na. Bahala ka na. <laughs> okay. Stag question for the day. <laughs> ano ano pa ang tatlong kondisyon ng pellet? Meron ang salto. Ready? mga kasalto. Hashtag, ano po yung kondisyon ng pellet natin? Okay. Huwag kalimutan yung hashtag Tuloy ang laban. ang mga Bruce ba mayor pag uh, pinopoint uh, kasi sige lang Carol ba typically ba yan talaga medyo dapat in your experience ha, uh, dinadry mo ba talaga sila ano ba yung ano yung parang pinaka-approach yan for the poso? uh, nung araw doc uh, dinadry ko but ngayon as I have said na sistema na lang ginagawa so doon lang ako sa standard kasi yung standard ko do, pag point ng manok kung anong dami ng pagkain uh, pakain ko example Uh, yung ratio ko kasi every 5 grams, 1 dip of water yung first day of feed ko. So, ganun kasi. So, ina-apply ko yan lahat. Kasi yung manok ko, uh, most likely bruised naman eh. So, yung system ko, kung 20 grams yung pakain ko on the day of fight, no? So, kasi nung araw, gabi, usually ang laban. So, first feed ko is 20 grams. Uh, 4 dips yon Pero pag 5 grams, 1 dip yon So, yun kasi yung ratio ko eh. Kasi yung uh, patuka. For every 5 grams, 1 dip. Oh, one dip. Kasi yung uh, uh, feeding ko, hindi naman uh, basa no yung drains ko. So, ano lang, uh, soak lang for one hour. So, yun yung ginagawa ko for every five grams, one dip lang yun. Uh, so, ganun lang lahat. Uh, kasi lahat ng mano ko may hatches. So, ganun lang yung ginagawa ko. So, at any rate, they will perform. They will perform at their best. Basta importante lang, lalo na pag aircon ka, ah, uh, pag naramdaman mo na medyo uh, tuyo na yung balahibo ng manok mo, uh, adjust ka na kaagad. Ganun lang. Basic lang talaga, Dok. Uh, wala nang ano, wala nang maraming style pa, kumbaga. I-simplify <laughs> para mas uh, less ang uh, error. Mas less ang error. Uh, Lalo na hindi ko yung naka ano eh, naka hands-on, di ba? <laughs> so, so iba rin yung da, pag inaatang ng mo sa iba. Do sila sa mas madali uh, itindihin. Oh, doon lang siya. yung komplikado na hindi rin nila ma-ano, ma-assimilate kumbaga yung ma assimilate. Oh. Oh. 'Yun yung failure talaga eh. Every day of fight hmm. so buti pa na lang hindi ka na lang mag-aircon. Sa ngayon panahon na ngayon, uh, talo ka talaga, hindi talaga mahirap talaga pag wala kang aircon. Mm. halos lahat ng sabungan aircon na rin eh. Yeah, oh, kaya kailangan nagbabago ka sa industry kumbaga, nagbabago yung panahon eh. So kailangan natutunan hmm. mo rin yung kung pagbabago para maka-adjust ka, maka-adapt ka. Yun nga. Hindi, iwang ka yun talaga. <laughs> Hindi ka masanay mag-aircon, eh sa aircon ka di mo alam, patay ka malamang. <laughs> so, si Si Alger, al magaling siya mag-adapt doc. Madali niyang ma-adapt mag-camouflage na kaagad 'yan. <laughs> oo. oo. <laughs> super 'yan. Kahit walang aircon 'yan, gagwat-gagwa ng paraan 'yan. <laughs> okay, dito na natin yung ano, uh, sagot. So congratulations sa mga winners, ano? So of course, ito ang uh, ating uh, tatlong klase po na iba't ibang uh, type of conditioning pellet. Pellet po ito, no? Of course, yung ating uh, very specific for the stag during the stag season, lalo na ngayon, ang haba ng stag season, yan po yung ating salto stag developer, yung salto power pellet for the bull stag and Nap. and of course, yung ating naunang nilabas na conditioning pellet na medyo mataas, yung CP will be yan, yung salto conditioner. So yan po yung tatlong uh, conditioning pellet natin. So mix nyo yan with the power mix for yung ating uh, grains na pure. And of course, salto with germ, I good to go ka na po. So hindi na sabi nga ni Mayor simplified yung ating conditioning niyan. 'Di ba? Wala na masyado kuno halo, no. tatlo na lang yan, tatlong kutsara, napakadali. Oh. So, seamless Tama mistakes. Yun, yung salto. Oh, yung, oh. yung salto with germ talaga tested na yan. Oh, yan. So simplified. At kasi pag paminsan-minsan, pag naglagay ka pa ng ibang uh, ingredients diyan, Uh, yung mixing mo hindi yung calculation ng feeds mo kunwari uh, target mo 16% na protein hmm. hindi mo makukuha pag masyadong maraming ano ah oh. uh, kaya yung theory ko kasi dapat solid yung kinakarga mo na pagkain sa manok mo para yung katawan din nila eh, solido din kasi, kasi pag maraming ano maraming uh, mga vitamins at saka marami pang kung ano-ano diyan no? nung araw na style talaga medyo malambot ano, Ano yung hinahalo, ano? Oo, oh, ano-ano yung hinahalo. wala Parang na. idea kasi before, mas marami halo para mas marami nutrient. Tapos end result, nabago bago oh. na pala yung nutritional value. Oo, oh, nabago na. Yung hindi na balansyado. Oh, yun, oh. yun. so bunot, <laughs> bandang uli. <laughs> okay, so congratulations po to <laughs> sa mga winner. Ah... Uh, Of course, uh, ang ating uh, ano, ang uh, meron pa tayong feedback survey mechanics uh, para pagkakato pa manalo. So maglalabas po sa comment section ng uh, Salto Philippines uh, feedback. So pakisagot nyo lang po. Doon sa mga makakasagot, pipili po tayo ng uh, tatlong winners na mananalo ng tatlong daan piso na worth of Shopee vouchers. So yung Shopee vouchers niyan yan, uh, po pwede nyo lang pong gamitin doon sa ating produkto din yan. So sagot na po pag namabas po doon sa comment section ng ating feedback survey mechanics. Okay? And of course, ang salto para kita ko kung sa pa, Shopee. So, of course, yung ating uh, mga premium product na salto lines, yung ating chick booster, yung ating uh, ating ano, wala, baby stag at yung salto stag developer, And of course, yung tatlong lines ng ating conditioning pellet ay available po yan sa Shopee at Lazada. Yung ating animal health na pamurga, yung eh, natawag natin na power armor, power guard, available din po yun sa Shopee. And of course, yung salto with germ. So, yung order nyo lang yan sa Lazada at Shopee. And may pa-promo pa rin tayo. Uh, Pakiplash lang, of course, yan. So, September 28 to 30, meron po tayong uh, pa-promo na mga free banig-banig. ata ito, nung mga uh, ano yun. So, for, <laughs> ano ba ito package ito? Oh, <laughs> so, ito yung package. Oh, yun. So, September 28 to 30, meron kang free mask for every package oh, wait, na ganyan. Right? mask. So, 28 to 30. So, yung mga lalaki, hindi sanay sa Lazada sa shop yan. Pero sigurado ako, yung mga misis nyo, yung mga babae dyan na nanonood sana yan, paturo na lang kayo paano ako order. Add to cart. Lalo yan. na. Lalo na okay. mga OFW, Doc. No? Yung mga oh, oh. Na, uh, yan. Ingatahan. Ito, magugulat na lang kayo. Kung nagugulat kayo, yung mga misis nyo, hindi naman lumalabas ng bahay. Pero may panayang dating ng dating ng mga nakatricycle, nakumotor, nakumotor. Dinaan niya by Lazada oh. or Shopee. So, tayo din, yes, sumabay na tayo. tayo. Lalo na gano, di ba? Uh, Medyo... Saludo tayo doon sa mga asawa, Dok. Sa mga no, asawa ng mga, mga na, hindi lang, na hindi lang tayo na babayas, sa may sumabay din tayo yung produkto na binabayaran. Uh, <laughs> okay. okay. Bye, Lazada and Shopee. <laughs> Sige. Yan. Okay. So, hindi na na po uli nagtatapos. Another isa po natin as uh, alas ng Salto webinar. Alger, maunak muna for our closing. Mm-hmm. Uh, mga kasalto, again, um, nagpapasalamat po kami sa inyo for another episode ng ating Alas ng Salto. At uh, very uh, mayor, thank you very much for the guesting. Thank you. thank you And uh, thank you. alam ko na sobrang busy mo. Mm -hmm. Kahit na text nga, hindi ka na makareply. Kahit sa call nga, halos hindi na nga. Kahit sa messages, hindi na nga. Thank you talaga na nandito ka ngayon. Thank you very much sa mga nanonood wag niyong kalimutan, salto is number one. Wow. <laughs> Bawal yan. <laughs> Mayor, uh, baka meron ka pang uh, dyan. Uh, uh, pa paano pa, ano, pabitbit, pa kumbaga, take away for our mga kasalto. And of course, baka may mga gustong nangyanta yung pangalan mo, mabanggit mo sila. <laughs> Pagkakataon mo na ngayon. Ah, oh, okay po. Uh, sa lahat ng mga kasalto, no, uh, a friendly uh, advice lang po. No? Uh, in choosing your bloodline no uh mag-breed kayo sa gusto niyong bloodline. Uh, second uh kukuha kayo sa mga tao na alam nyo na gumagamit sa bloodline na yon uh, at sa bibigyan kayo ng uh, talagang totoong bloodline. Uh, second uh yung feeds na gagamitin niyo uh, dapat no ako ay really recommend uh, Salto no attested na to uh, Salto uh, uh produces champions of production no uh, hindi natin masiguro yung champion sa ruweda pero ang sisiguraduhin ko sa inyo sa salto yung champion sa produkto talaga ah <coughs> uh, talaga na no? sa sa salto feeds uh, wala na kayong hahanapin lahat ng gusto ninyong ilagay sa feeds no from booster to maintenance no andun uh, na lahat lalo na yung uh, boosters natin uh, ngayon ang uh, kailangan ng mga sisew natin ah uh, yung uh, salto uh, cheek booster uh, iwas a uh, talaga tayo diyan at saka uh, yung uh, pag uh, tubo ng manok natin katamtaman lang hindi talaga uh, bigla kaya sa sa salto doon kayo ang uh, makakita ng mga makikinis na manok no, uh. saka uh, sa panahon ngayon uh, konting ingat din no konting ingat din uh, lalo na yes. sa mga handlers natin uh, expose sila masyado sa Uh, weather no uh, iwasan din natin na uh, uh, i-expose masyado mga handlers natin Dahil pag mga handlers natin ay uh, medyo na expose at saka nagkasakit magkasakit din yung uh, mga sisyo natin so mm. sa lahat ng mga kasalto uh, god bless us all and uh, enjoy this uh, breeding season alam natin no uh, good luck sa atin lahat this coming uh, early bird so kami sa pamilya ng Salto open kami lahat no kung meron kayong uh questions na uh, hindi niyo pa uh, hindi pa nasasagot no andito yung mga technician ng Salto At sa kami rin, no ako rin no bilang uh, alas ng Salto uh, obligasyon ko rin na maturuan din kayo sa mga uh, sistema na hindi kayo magkakamali so sa Salto pa, kapamilya tayo lahat dito pamilya tayo ang turingan natin pamilya lahat so Walang taguan ng sekreto. no. Importante 'yon. No? Importante 'yon dahil uh, hindi na natin ibalik nung araw na yung mga nakakaalam, 'yun lang yung yeah, mga. Gayon, i-share natin ang lahat ng sekreto. So dito sa salto, walang sekreto-sekreto. Uh, uh, ibigay natin lahat para uh, lahat tayo patas sa laban, no. Patas sa laban. Dahil kung ano ang alam nila, alam din ng mga kasalto natin. Yeah, so Mayor, ako talaga taus puso kami uh, anong sa Salto na nagbigay ka ng oras. Alam namin sobrang busy ka. Kaya ako tuwa kasi iko ngayon, ngayon lang kita, ano, eh. May giges eh. And alam ko being one of the pioneers, marami kang may si share And uh, i-confirm ko yan na marami kang na-share sa ating mga kasalto ngayong araw nito, lalo in terms of yung mga system mo, how to simplify. So marami sila napulot. Kaita ko marami pang napulot. Ako natuwa nga sabi ko siya, eh, last mo eh. Oo nga naman. <laughs> pa, per per <laughs> things nga naman. Oo nga. Pero alam mo na no, simple logic. Pero Sink hindi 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 do. kagad na nyo eh hindi nagsinking kagad oh nga naman. So depende nga naman sa laki kasi ten, ang tendency ng takalan ng eh, 'di ba? O yung latcha oh, Malaki may maliit. O nga, so, tells to mas accurate base nga doon. So Mayor, thank you very much. Alam ko sobrang busy ka kaya kahit papaano medyo nasagad ka namin. And uh, talaga nag nawawala no, wala ka kanina pero andiyan pa rin pumilit ka mobile para okay, so. magbigay ng pasensya yan. pasensya talaga so, no, normal yan okay, normal okay, sure. at yun ang problema so, sa line ang kagandahan talagang you see to it na kailangan makabalik ka kasi uh, parang ano yun parang showbiz so show must go on pero of course the information must go on yan so mga tulad again, na yan ng laban at, Oho. Alam natin, na yung mga nilungan, hindi na Natatalo nga ito, pero pilit nating ibabalik. Yeah, Pag nandyan lang yung salto, tayo dyan. Ganun yan. <laughs> so, mga kasalto, uh, maraming maraming salamat sa pagbibigay po ng oras nyo. Alam natin, mga hindi lang nandito, pati muna sa ibang bansa nanonood, ay sana po nadagdagan pa uli natin uli ang inyong kalaman, dalus dito sa ating industriya. So breeding season na naman, andyan naman po si Galimax upang ibigay yung quality at quantity ng kailangan yung mga uh, itlog at mga sisiw itong panahon nito. Sabi nga ni Mayor, ang uh, ang salto, nandiyan yan para tulungan ka sa champion production. So sabi nga naman, kung wala kang production, wala kang tatali, medyo mahirap ka mag-champion. Pero dahil sa salto, mas marami kang may tatali. Sabi ni Mayor kanina, mas marami selection, mas maraming manok, mas malapit ka sa panalo. So yan po panalo. ang salto. Uh, so wag po kayong may magtanong sa mga ating technician. So, napakadami po yan katat-katat po sa buong uh, bansayan. Andyan po tayo upang makatulong at upang lalo pang maiangat natin ang industriya po ng sabong. At uh, pa-closing na kayo anak ko lumalabas na. <laughs> so, maraming maraming salamat mga salto. Kita-kita pa ulit tayo sa susunod na alas sa salto webinar. Sa susunod po linggo ay usapang pagmamanok po ulit. So, maraming maraming, salato, uh, maraming maraming salamat mga salto. At uh, kita-kita ulit po tayo sa susunod. Have a nice week. Yeah, yeah, thank, thank you so much. much. Thank you so yeah, much. Salto, salto angat Serado rado ng panalo so. Doctor thank you so very very much. Thank uh, okay, you so Thank you so much. We really appreciate me, yor. Yan, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so Thank you so Thank you so Thank you so much. Thank you so much. much. Thank you Thank you Thank you Thank, thank you much. You so Ayun na ata nilang kata. <laughs> yeah.